manong Buddha. Oo nga. Ayan na rin. Exit 21 mo mabig. Oh, exit 21. Exit 21 ada radyo. Alin na rin haraji na. Ayo ada. Ito ada Kamsa. Parang luma naman din ang mga haraji. Pero hindi naman natin alam ang galing. Dati na. Dito? Panood mo yung extraction tray? Ha? Extraction tray? Ano yan? Movie? Napanood mo na yan? Bago yun eh. Ay, walang bago. Ito, dinownload ko. Yung lato tututan, ano. Oo, Wala ako. magaling yung movie bida dyan. Ano sa akin yan, no? Extraction tray. Silang kagano yung Olympiada doon? Remote ang pangalan. Basta magaling na bida yun. Amerikano. Mga military ganap niya sa ano eh. Yung military. Oo. Sabi ko kay Gera eh. Oo, mga ganun. Gira. Nadal ka. Tapos na. Ha? Iska na. Kaya mo na. Para bang yes, man. Ano? Konsi manong Buddha. Oo nga. Ayan na rin. Exit 21 mo mabig. Oh, exit 21. Exit 21 ada radyo. Alin na rin haraji na. Ayo ada. Ito ada Kamsa. Parang luma naman din ang mga haraji. Dati na. Dito? Mungkin sim-sim katsura radyo atau haraji. Mabig ko eh, boys. Mabig ko eh. Ada nasi marah malu nasi Mapi. ada boys. Ano yung iskape? Dito sa may Tegan. Malu mana ina. Oo, sa tanong kapitulin. Kinakabalan sa ating sabi yun. Ay, beto. Ha? Ada ikil bormere. Steve? Si Dula? Mana ikil bormen filmine. Lari? Aywa? Wala raw ah. Ada mia. Akala niya English yung Webix eh. Nasim. Di ba? Hindi naman English ang ano sa Webix. Oo. Hindi, ibig sabihin pag nag ano, akala niya English ang usapan. Mamaya natin sabihin na pili kang mag-interpreter doon. White is blue. Evening is blue. Hindi. Wala. Nagtabi. Wala talaga lang. Sina. Nagano lang yun kasi mukhang umaga sa kanila. Ito yun. Paglabas na ba ako? Baka dumiretso na rito yun eh. Kaya babay. O di ba may hearing siya bukas, no? Dapat bukas na, no? Ada
Dapat Yes, ada. Pag-malipas mo, Malum ada Bakri. Bakri ada, cement ada. may ibig sa dinownload namin sa kotse kahapon habang kuha. Yun pala yan. May ibig sa Radis, pinadownload na. Yes, ma. Download na kami. Parang mga Eh, showbiz personality. sabi ko, hindi naman ako nagdaan sa Webex kasi wala na kami nagdaan, hindi na kami nakapagdaan sa Webex. Ada Bakri. Kayo dumaan kayo, no? Sa sharing? Oo, di ba mo yan? Ada. Original, no? Ay, hindi. Konsi mano ang Buddha. Oo, wala ito brother. Sa sharing, wala ka? Wala. Hindi na gano'n. Dumating? Hindi ka po. Sino dumating lang sa sharing? Si ano? Si Alex. Wala siya, wala rin siya ulit. Yes, pala. Wala, mabing nga. Parang mayroon eh. Parang yun na natin ko lang siya. Tapos, ikilasel na. Exit 21 mo kami. Oh, exit 21. Exit 21 ano radyo? Alina ada Haraj na. Ayo ada. Masa so ada berperaksa. Parang luma naman din ang mga haraj class na. Ganun din naman ang Ali, dito? Mungkin sim-sim kasra radyo ada haraj. Ay, kasi Mapik ko eh, boys. Mapik ko eh. ada Nasim Haraj malum. Nasin, mapi. Ada boys. Alright. Oh, traffic dito sa may Ortegas. Malum ada ina. Mardo. Kapalan, may kinakabalan sana sa view. Malum ada Ha? ada still government is Still? ada Sidula? ada still government ilmine Lari? dari Taiwa? dari pun so Haraj ada Miami. Ah, exit 16? Ada Nasim, ah. Haraj. Ina boys boys. Dari dua yang mana dulu? Init ah.
Bisa?
Cellphone mo. Share it natin. Yo. Yo. Si Francis. Ito, hindi wala ka lang dyan. Ano, panood mo na yan? Hindi pa? May sirit na. Sudah sa piyan sila kung wala lang. Share. Share. Mobile. Okay. Sure. Paano rin ito kaya ito? Ah, Bago yan sa school. oh, 1 to 3. Napanood ko na yung ito niyan eh. Ha? Maganda yan. 1-3 to? Oo. Wala na. Dinulit ko na. Hindi ka naman magalang. Basta nabi yung extraction. 1-2 na. Yan ang bida. Kasi maraming extraction eh. Makikita mo lang yung bida doon. 1, 2. Kelas? Leo. Mamaya na. CD. May steady yan. Ba naparodan ni Teddy to? Puro panood dyan. Ay, init sa magdamag.
Hindi talaga, no? Bigay todo na. Malatol. Mapires.
Sisiwit to. Talaga yan. Hindi talaga. Hanggang 10 ka lang. Pag sumobra ka, bibili kang Pepsi. Oh. Kailangan, control ko lang 10. Ala, hanggang saan maabot yan? Pipsi pa ba? Lechon. Hello po, may caption po akong Ilocano at marami po nag-comment kung anong ibig sabihin ng buray. Kasi daw sobrang lalim daw po na Ilocano na word. Ang iburay po ay iwaras. Ngayon po ay may natutunan kayo sa salitang Ilocano. Ang iburay ay iwaras. Hello po, may caption po akong Ilocano at marami po nag-comment kung anong ibig sabihin ng iburay. Anong pangalan mo? Annalyn po. Ikaw? Honey po. Ikaw? Jeffs. Anong bunga ang hindi nakakain? Bungang araw. Nag-uumpisa sa letter B. Shout out sa mga lalaki dyan. Shout out din sa mga babae dyan. Para sa rosaryo pa kayo sa mga motor nyo, kabit-bit pala yung aangkas nyo. Kaya nga nagdadala ng rosaryo. Kasi dinadalangin namin na sana wag mahuli ng asawa.
Buntis ka daw? Oo, totoo. Paano nangyari yun? Malamang kinantat ako kasi Totoo ba yung nabalitaan ko? Buntis ka daw? oo, totoo. Paano nangyari yun? Malamang kinantat ako kasi Pasara ko bang dapat? Kamay mo. Pupunta ako sa kumpare ko pag inuman, lasindi ako ng inuman. Sana Oo, magsusumbong kay mama mo. Sana Pasara ko bang dapat? Kamay mo. Pupunta ako sa kumpare ko pag inuman, lasindi ako ng inuman. Sana Oo, magsusumbong kay mama mo. Mga boss, sa larangan ng pamumusta, pero tinatawag na tapos. Attention! Your cell phone. Ano mo patuloy ito ba? Kuryente rito. Hi! Miss Ayan. Hi! Sir, baka po pwede pagkasabalan na po natin to. Huwag niyo po muna kaming putulan. Next month na lang. Kasi, alam mo po, mahina po yung benta ng budget naman. Oh my God! Nakakaloka ka! Nakakagilid ka! Layuan mo! Ah! Ano mo patuloy ito ba? Kuryente rito. Hi! Miss Ayan. Hi! Excuse me lang po, pwede po magtanong? Pwede po ba kayo mabala? Ma'am, virgin ka pa ba? Virgin ka pa? Opo. Naghanap kasi ako ngayon ng ng virgin ngayon dito sa tabi ng dagat, yung mga katulad nyo. Virgin ka pa po ba? Seryoso, ma'am? Seryoso? Kasi ma'am, ganito, lahat kasi ng virgin ngayon, may pang merenda sa akin, ha? Sabi mo kasi virgin ka eh. Seryoso, ma'am, ha? Thank you, ma'am, ha? Sige po. Dito ka lang ba, ma'am? Samahan na kita, hindi na. Thank you, ma'am, ha? Thank you. Oo, ayan, guys, sa lahat ng virgin dyan, syempre, may pang merenda kayo sa akin. I-click mo na ang link na nasa comment section. Ayan, bibigyan kita. Let's go. Excuse me lang po, pwede po magtanong? Pwede po ba kayo mabala? Guys, kawawa naman tong bata na to. Buti na lang dumaan si ate at ayun, naawa siya, isinakay niya. Dahil naglalakad din ako papunta ng eskwela. Ngunit ito guys, ang nangyari. Picnic lang pala yun, baby. OMG. Ayos. Guys, kawawa naman tong bata na to. Buti na lang dumaan si ate at ayun, naawa siya, isinakay niya. Hoy ikaw! Pinasaya ka lang, mahal mo na agad. Yung iba nga, pinatirik na, iniwan pa. Hoy ikaw! Pinasaya ka lang, mahal mo na agad. Yung iba nga, pinatirik na, iniwan pa. Walang palatandaan ng mataas Kumain ka na taas na presyon ng dugo na hindi mo dapat baliwalain. Huwag gumamit ng monitor ng presyon ng dugo. Hindi mo na kailangan ng isa. Buksan ang iyong telepono at piliin ang video link. Ilagay lang ang iyong daliri sa camera at masusubaybayan mo ang iyong body link sa iyong telepono. Subukan ito ngayon, ganap na libre. Walang palatandaan ng mataas na presyon ng dugo na hindi mo dapat baliwalain. Kumain ka ng maraming isda. Pagka masakit ang ulo mo, maraming isda ang iulam mo for that day. Kasi yung fish oil nito na may omega-3, 6, 9, yan po ay nagpe-prevent ng headache. Kumain ka ng maraming isda. Pagka masakit ang ulo mo, maraming isda ang iulam mo for that day. Kasi yung fish oil nito na may omega-3, 6, 9, yan Alin na ba sa tatlo ang tamang spelling ng salitang business? Sa lahat ng
nasa labas. Walang lalaking iisa lang ang pinapantasya. Bakit? Dahil alam nyo, pwede silang makontento sa ating mga babae. Pero hindi natin sila pwedeng pilitin na dapat tayo lang. Kasi unang-una, hindi lang naman tayo ang babae sa mundo. At alam nyo ba kung ano yung mas masakit? Kahit sabihin pa niyan sa'yo na mahal ka niya, magkakagusto at magkakagusto pa rin yan sa iba. Maniwala ka. Walang lalaking iisa. Sila ulo na po siya, ano. Sila dun eh. Ay, nalito ka na. Of course, hindi ka pumapit. Antay naman ka na. Anda pa. Na magkararamit ni Pito sa mga upat pa. O, pininong tatipila ako kantunganan. Tagarika. Gusto mo ipita? Ang sabi niyo, kabukol. Kasi ka ba? May nakita kang maling trabaho sa iyong baguhan nga katrabaho. Huwag mong pagalitan, huwag mong kakatsawan, at huwag mong huhusgahan. Dapat, unahin mo munang baguhin ang sarili mo. Kasi nag-a-apply ka ng trabaho para magtrabaho. Hindi para bantayan ang mali ng inyong katrabaho. Tandaan mo, kung may nakita kang maling Mapakaulaan pabayad pagkagitan. Siguro hindi ko may pabayad kayo. Kanina pa kasi hindi nakatayo eh. Kanina pa kasi nakatayo. Kailangan na ng metro nyo eh. Ayun yung metro nyo. Kano nung pumapatak ko sa pinado nito. Wala ako dito. Ibayad niya ako kaya tinatanong kita kung kaya ko pabayaran dyan eh. Bakit na tayo pag tayo din sa kalsada? Kaya nga may metro. Yung taxi nga may metro eh. O subukan mo sumakay ng taxi. Huwag ka bumahay ng metro. O. Baka metro ka eh. Bakit sino ba to? Ikaw yata nagpapanood. Wow! Huwag ka nang magsalita pa. Mabayad ka na. Sabihan niyo. Walang babayan. Huwag ka magpapayin ka. Walang babayan. Huwag ka tumapay dito. Huwag ka tumapay dito. Bakit sino ba to? Baka metro na. Hindi na kami. Baka metro na. Online na Saan ka ba? Bakit tayo? Huwag ka tumapay sa inyo. Pupunta ang Batangas ah. Saan sa Batangas? Mapakaulaan. Mahal, may tatanong ako sa'yo. Ilan na yung lalaking nakatabi mo sa pagtulog mula noon hanggang sa dumating ako sa buhay mo? Ayan, magandang tanong yan. Mabog sa'yo ang tanong na yan. Bakit naman? Sa buong buhay ko, ikaw lang yung lalaking nakatabi ko sa pagtulog. Kasi yung iba naman, wala kami tulog. ito ang sabi ng karamihan. Kawawa daw yung mga taong tumatandang walang anak dahil walang mag-aalaga sa kanila pagtanda. Eh di ba? Mas kawawa yung maraming ang anak pero nagtuturuan naman kung sino mag-aalaga sa kanila pagtanda. Ito ang sabi ng karamihan. Talalab, halika nga dito. Sabi kasi nila, ang ulo ng mga sugot, para daw ulo ng iniparte. Ito ba? Eh kasi ano sabi nila, sugot pa naman, di ba? Tama, ulo ng mga pero hindi naman siguro ang ulo ng mga inipante. Talalab, halika nga dito. Kakaiba din sila mag-harvest ng talong dito. Talagang pinuputol na yung mga sanga mga ito. Pero ang pinakapuno niya, iniiwan nila para magtatalbos ulit yan at pwede nilang harvestan ulit. Grabe, ganun lang, titiligan lang at magkakabunga ulit na naman siya. Tingnan nyo, oh, ganun pala. Yung diskarte nila, putulin mo lahat ng sanga tapos hayaan mo lang. Tutubo ulit yung pinakapuno niya. Ganyan, oh, grabe ba? Kakaiba din sila mag-harvest ng talong dito. Pero, may sasabihin ako sa'yo. Buntis na ako. Kaya tagal naman sila. Oo. Wow. Bakit ako? Wala man sa balik sala. Pinatawagan mo galit ko, pare. Bakit? Kayo ka nga. Sabi ka naman sa'yo. Bakit suko yung mga? Paano ka ba kasi makabuo?
O saan ka pupunta? Hiramin lang ako sa kapitbahay. Akala ko matagal na ba eh. Pero sakto yung dating mo at size na. Size na ba? Ano ba ginagawa mo? Ba't ka nag-iinit? Wala sabi mo, ako ang mag-apply. Ang hina mo talaga. Ako ang kailan mo, hindi mo to. Alam ko naman, ikaw. Eh alam mo pala, bakit ka nag-helmet? Nananapulot ka kasi. Bakit ka mag-helmet? Hindi na kita sasabunutan. Siguraduhin ko lang. Alisin mo yung mask mo. Hindi naman tayo aalis. At bakit ka nakamask? Uudot na kasi pag masyadong nakataas yung paa mo. Ito, tandaan nyo, pwede tayong gumamit ng tie wire kahit walang lag ang ating mga kanina. Panoorin yung video para makita nyo magandang kaibigan na ito. Ito ang ating gagawin. Ayan o, tingnan nyo. Ilagay natin sa butas sa kanina. Napakagandang idea ito mga kaidol. Gayahin niyo po ito para makuha ninyo. Ayan, tapos lagyan natin ng screw. Flat screw ang ilagay, tapos sintas. Ganito lang, napakadaling idea ito mga kaidol. Ayan, dagdag ka naman sa tinglag po ito. Ayan, sintas ito. Palihan nyo lang ng maayos. Kahit walang lag natin mga kanina sa motor, pwede yan mga kaidol. Ito ang inyong gagawin. Ang next step natin dito, kunin natin itong flat screw. Ito, tanggalin natin ito. Ito nilagay sa isang. Ito, tandaan nyo, pwede tayong gumamit ng tie wire kahit walang lag ang ating. Para may konting sipa. Oh, kumain na ba yung mga babaero dyan? I'm sure hindi na naman nagkasya yung ulam mo at pinakaalaman mo yung ulam ng iba. Tigilan ka naman eh. Gusto mong tikman lahat? Tagalab. Oh, wala na naman ang bante. Tingnan mo. Saya. Walang madadaanan. Pagkadating na mo. Ito. Oh, hindi na naman ito bigyan. Tapos, saya. Pagdating mo lang yung gabo. Subukan mong lagyan ng gatas ang... Paano nga ba natin i-receipt? Paano nga ba natin i-receipt ang ating mga cellphone na walang mapupurang files, videos, photos, and apps at para mag-smooth na ito ulit gamitin na parang bago at para mawala ang paglalat at paghahang ng ating mga cellphone. Mayroon na ako nagawang content tungkol dito guys, pero marami pa rin nagtatanong kung paano nga ba ang tamang pag-isip ng ating mga cellphone na walang mapupurang files na hindi mapupura lahat ng files ng ating mga cellphone. Kaya kung paano ito guys, sundan at panoorin niyo lang po ang video na ito. Pinutin ang limit ng inyong mga cellphone. Scroll up. Paalala lamang po, iba-iba po ang setting ng ating mga cellphone. Itong cellphone, pinutin niyo po ang setting. Sa aking cellphone naman dito ay pinutin po natin ang additional setting. Backup and reset. Reset to factory setting. Dito guys, wala kayong ibang pipindutin kung ayaw niyong matilip ang lahat ng information sa inyong mga cellphone. Kailangan ang pindutin niyo lang po ay reset system setting dito sa taas. Reset system setting. Pindutin niyo po ulit. Ayan guys, mag-i-smooth na po ulit ang inyong mga cellphone na parang bago ulit. Sana po may natutunan ng follow and share. Paano nga ba natin i-reset ang ating mga cellphone? Jenny. Eh, saan pupunta? Gahanap ako na apartment kasi yung bahay namin napahan. Apartment, alam mo ko din mura lang. Hindi sama ka sa akin. Mga saan ba? Kanina pa tayo naglalakad, napapagod na ako eh. Ito nga, pili ka dito ito. Saan? Yan, ang dami dyan. Kailangan ka naman yung mga apartment na nalaman sa bahay. Cemetery. Ba? Eh, dito lang. Apartment. Tira ka naman oh. Naghahanap ng apartment. Saan pupunta? Gahanap ako na apartment kasi yung bahay namin napahan. Apartment, alam mo ko din mura lang. Hindi sama ka sa akin. Sige na. Mga saan ba? Kanina pa tayo naglalakad, napapagod na ako eh. Ito nga, pili ka dito ito. Saan? Yan, ang dami dyan. Pagpira ka naman yung mga apartment na
Sana naman kayo nilangga dito. Boss Marky, nag-comment na naman yung follower mo. Ano sabi? Sir, 5K lang pang graduation fee. Nakapuso. Nag-comment. Okay, agad. Kunin mo dito message mo ko. Pag di mo kinuha, ibibigay namin sa iba. Love you. Boss Marky, Ayos ang nag-comment na tawa naman niya yung ni Omi dito. Narinig ko ang tatay. Ha? Ayos ang dalawang, ano niya ni Omi Kumain dalawa. ka ng mga alaga mo. Kailan yan? Kumain ka ng mga baboy natin. In-upload mo na? Yes, Imbis meron. na isa Sa Facebook? Hindi sa YouTube. Ay, ako kumain ka na. Ano? Kumain Ginawa ka ko ba? mga premiere. Ang taong ito ay Wala pala ang signal. Wala nang kuryente. Ah, nakaano pala ako? Kala ko. Meron pala. Valencia. Hindi ko pa in-upload yun. Kala ko in-upload mo na. Premiere yun, bukas. Ah, ganun ba? Wala sa FW vlog? Hmm. Tanawa doon. O yung ano ko pala, cons, tama pala yung una kong hearing 7. Oh. Tapos yung November, di ba sabi ko may nag-message sa akin November 4. Nilipat siya ng 0607, November, December 8. 7 dapat talaga yun. Pero nag-change, may nag-message sa akin noong November 4. Ngayon, 0607. 7 na. Oo, yun na yun. Ang 7 kasi sa Arabic, 8 yun. Kaya nga, 8 yun. Hmm. Yung ganong, Oo. Oh. Kaya nga tinanong ko ulit kay Ibrahim, sabi ko ay Abdulaziz nung karang araw. Sabi ko nung sinabi niya, this is city. Hindi pala yung message pala na nag-message sa akin ulit. Na bago pala yun. oras na. Andiyan na siya. Kanina pa. Kanina pa ko. Kung ikaw baliging. Ano yun? Si Ate Kitty pala to eh. Wala man siyang upload? Wala siyang bagong upload. Ganun pa rin eh. Yung Christmas pa rin. Yung non-stop pa yung cons. Oo. Hindi kaya makapirate siya si Ate Kitty sa mga ano. Sabi niya hindi, depende lang daw sa pag-edit. Ano pa sa kanya? Hindi ko alam bakit anong klaseng edit Oo mo. nga, basta ang kanta na Kasi basta nakalagay doon sa copyright na bawal talaga remix. Remix song. bawal na. Pag makikita mo lang yung pag ikina-use content na lang, Doon na yun. mababasa mo. Oo. Yung O nakalagay doon, di ba? Bawal ang remix. O remix song. Remix song. Pero hindi mo mabalayan kasi kahit upload na at hindi ka na-copyright. Oo, sabihin mo, may ads naman ako. Oh, di ba yung sa akin may mga ano, Ako sa... hindi sa na-copyright akin, yun. Mga ads naman din yun. Bigla na lang na-reuse content. Taka nga ako. May ads pero na-reuse content. Bawal talaga pala yun. Hindi pala required talaga. Maraming nakita ko nag-remix yung na naman sila sa ano po. Na-reuse, no? Hindi pa. May napupunta na akong live na may reuse content ako natatamsakan. Upload din sabi ko, nako sir, dyan ako na-demonetize sa remix song. Totoo yun. Dahil pala puro remix song yung upload nila. Hindi ka nga Doon kasi, sa iyo kasi ako nakaano dati nung nag-ano ka kay Linmar. Oh. Doon ako nag-gaya sa iyo. Doon sabi Marlon, si Linmar, oh.
Tingnan mo sila malalaki. Ang dami ng views. Oo nga, nagulat ako. Pinapagaya to. Tapos ang subscriber, ang tataas na. Puta, hindi. Sabi ko, ha? Biglang tumasang. I-try nga natin yan. Ikaw naman ang nag-una nun. Ako ang sumunod sa'yo. Biglang lumaki yung subscriber niya eh. Dati kasabayan ko lang 6,000. Ba naging Biglaan nag 9,000, 10,000. Oo, Tapos gulat bilang- to. Tuloy-tuloy. Tapos ang mga views. Bandang huli na reuse ko. Pero naagapan niya rin. Ah, Nabalik din ang kanyang monetize. hindi mo madayan kasi matagal ka pa bago ma-technical dyan sa ano. Oo. Tagal pa. Upload ka lang upload yung pala bandang huli. Babawin sa'yo. Tama ka. Masaya nga, tumaas ang subscriber mo. Doon ka naman nag-ano. Tuwa pa naman ako eh. Ha? Tuwa ako tumaki yung kahit pa paano nadagdagan yung viewers yung ano. Sa bandang huli. Ah, bigla na lang. May anak pala to sa Ma'am Jim. Akala ko wala siyang asawa dati. Dalawa yung, Si Jim Garcia. dalawa yata anak niya Pero hindi niya pinapakita asawa niya na. eh. Hiwala yan no. Parang wala yata to. Kasi hindi naman niya pinapakita dati. Ay ano dati nung sa Facebook. Kala ko wala siya. Ilocana. Ilocana sila. Pero hindi naman niya masyadong pinapakita mukha. Sino to? Kaso na ano lang si Jima sa mga kagrupo niya. Yung Na-improve ano siya. siya doon sa kay AAC Variety Show. Na-improve Sa Thailand. Parang naano rin siya doon. Parang doon siya na ano. Nadadala siya dun. Oo, doon siya kay AAC. Malaki na rin yung bahay nun yung AAC Variety Show. Hmm. Porky. Ay, Diyos mío. Paru-paru G. Balita kaya 24 oras 27. Balita ka muna. Nasama na ako sa kulita. Lumabas. Parang nakasawa ng balita. Nakatuto kami. Magandang hapon po. Umakyat na sa 85 ang kinikil ng bagyong Christine.
4 na pulis ang nawawala at ito po ang sulatan ayon sa Ito bago ba ito? Tanga na, October pala to. Pisting yawa. Kaya pala. 20 city kasi nakita ko, hindi ko. Ay, naku po, Diyos ko po, Rodi. Sabi bago. November 26. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Bakit ganun? Bakit ganun? Ka lang. Switch family. Playback. Sambihan. Question. Nandun ka agad. Maganda yan. Basta, Kasi bilis sa mga pinaandar na. meron na kaagad. Nakatutok kami. 24 oras. Tanggal. Kasi namin. Isa ram na yan. Hindi kayo mag-download yan? Di na. Hindi ko lang din alam. Tuloy na yan. Tuloy-tuloy mo na yung may kaya. Sure na Alam yan. mo na tayo na Ang balita. dito. Ay, naku, Diyos mo. Hindi ko na ginamit yung ano. Wala rin naman. Sa ano mo? Mga screencast? Oo nga. Wala. Binigay niya mo. Paswerte lang kung Wala. Paswerte lang nga. Si Amy Alad nga, 7 hours nag-screencast yung luto-luto ng Ah. live ads. Magkano na po? Ano lang, Kagabi nakuha ko 250. 180 lang. Sortihan lang talaga sa Na, live mo. totoo yun. Hindi ko tuloy magamit cellphone ko pati pag ganun ako. Oo, kasi Ay, nakaabot. nakatap. Wala. Nakatampay siya. Wala rin pala yung binigay niya. No? Doon ka na lang kung sa, mahiyang ka pa man doon sa mag-live ka, kung si, Yung papakita ko, no? oo. Minsan may pangmapalipad Oo, pa tayo. mapalipad pa yan, wala. Yeah. Parang hiyang ka nga doon. Ito, nag-live. Maganda nga ang ano mo doon, yung ano mo dati. Eh, minsan nakakapagod kasi mag-ano, Oo, ngayon na. nakatamad. Kaya minsan hindi ka gana screencast kahit magpahiga-higa ka. Oo, hayaan mo lang. Oo. Totoo yun, nakapagod talaga. Kaya nga ako tinitiis ko lang kasi wala akong news. May tinda kaya ano dyan? Ano, Gata. puntahan, samahan kita doon. Ano pa lutuin mo? Parang gusto ko magluto ng ginataang kalabasa eh. Oh, maghanap tayo ng gulay doon, parang may ano doon. Konsi, para Gusto sa- pa lang. Duwer tayo muna, konsi. Search ko muna to. Baka may ano doon, yung okra, pang ano. Okra. Gusto ko. Mahilig ka talaga sa okra na ano? Oh, fiber yan eh. Sarap sa katawan yan kahit sabi ng kapatid ko araw-araw dapat makakain. Ano ba? Saging fiber din naman ah. Potassium lang yun. Potassium ba yun? Nagawa ako ng ano, Ay! cover ko sa YT eh. Palitan ko kasi hindi makita yung pangalan. Suotin mo na ito para... Fixed art ka na ba gumagawa ko? Oo. Dito pa rin oh, mga ganitong cover. Oh. Ano hindi makita? Eh, hindi, yung una kong ginawa, hindi makita ang pangalan. Tingnan mo yung ginawa ko dati. Dati pa, nasa ano ko na, YT. Tingnan mo, hindi siya hindi siya, Ayan. tingnan mo kung pangit oh. Okay, Walang hindi pangalan. tama. Kaya nga palitan Sa ko. picture yan, magtatama yan. Kaya, Liliitan mo ng pangalan mo. Igitna mo at isentro mo.
Biita mo talaga yung pangalan. Paano pagdating dyan, kakasya may pinakang box kasi yan. Oo, kasi may ano lang po na box eh. Ang size lang nito. Hindi mo pwedeng lalakayan. Talagang maliit lang ang dithering niya, maliit. Tapos yung picture niya, Kaya nga pangit ang ginawa. parang ganyan nakalaki oh, ang picture mo. Sobrang liit. Oo. Ganun lang kalaki, huwag mo lalakihan ganyan. Oo, kay maliit kasi siya. Oh. Hindi makikita. Ano. Mag-gawa ako mamaya. Ito yung nagawa ko dati. Ay, bilang. Ano? Marites Alcantara. Si Marites nasa Dubai. Alcantara. Alcantara. Damay na daw sabi niya. Video ko yung Hinog na daw ang impeachment para kay Sara. Yung sabi ni Trillanes eh. Tapos tinanong siya, obra kaya yun kung i-impeach siya na obra kaya yan doon, mag-prepare kaya doon sa Senado. Kanina napahiya sila ano eh. Nino. Hindi nanumpa yung ano ng Vice President eh. Saan? Sa Kamara. Hindi nanumpa, wala sila nagawa eh. Oo, hindi nila. Pinauwi. Sino po? Yung abogado ni Sara, yung Office of sa opisina, mataas ang katukulan. Ni Office of the Vice President lawyer. Saan kaya yun? Wala pa naman siya. O, tapos naman sa kanya. Nakarang araw pa yun. Kaya ako napanood, live. Hindi siya... Yung mataba? Oo. Oo, pinauwi yun. Siya- Matagal na yun. Matagal na ba yun? Oo, last week pa yun. Si ano yun? Apat yung nanumpa doon, pang-anim yata siya. Siya yung hindi tumas ang kamay, hindi nag-ut. Yung ano mga kasama dito, walang nagawa sila. Paduan. Pinauwi niya, Natawa ako. pinalaya. Kasi ang isa doon, hindi naman daw siya invited. Why you coming here? You are not Maganda invited. pala yan, huwag ka magmanumpa pala, hindi ka makukuntim. Kasi ka rin pagsasalitain. Kaya nga baka lalbasin ka. Pero hindi ka, Oo, basta hindi ka rin pagsalitain. Oo nga, at least hindi ka makukuntim. Eh kung sige, nanumpa ka, nagsinungaling ka naman. Yung ex-mayor nga sa ano kon sa Porac, Pampanga. Yan yan, kanta ba? Ayan Ngayon na-contempt. Oh, puro contempt siya, ano? Ano? Mali talaga yung committee na yan kasi parang hindi nila ginagalang yung ano, sinisigaw ng mga ano nila, bisita. Puro contempt. Hindi kagaya ng panahon daw nila ano. Puro mga feeling. Tara, Si Batsleo. Leo. Kaya mo na, parang narayuma ako. Ah, ganun ba? Rayuma ka ba? Sure ka? Wala nga ako sa higop na kasi na 50. Ah, sino yan? Oo. Hindi na ako sa higop na ng 50 kasi. Pepsi talaga. Ed. United. Ha? Naka-live pala yung cellphone ko. So, dadala ko ba? Iiwan mo lang yan May dyan, Kon. konsi, patay mo muna yan. Wala namang manood yan. Pero yung live ko, naka 3 oras, 200 na, kulang-kulang 300. Wow. Oo, yung live ka tapos 3 oras lang. Oo. Kaya mo na yan. Ginalita ko, may dugong bicol naman yung naka-live na yan. Tara. Iniwanan mo lang yung live mo. Oo. Ay, alam, sandstorm ko. Lakas. Ay, may tabok. Patay tayo dyan. Hindi kaya pala ako nag-hatching eh. Naamoy ng ilong ko agad eh. Bukas na tayo mga magkasat Patay na. tayo dyan. Hindi, bibili sa si concept na siya ng gata ng gulay. Gulay siya. Oh, meron doon sa Bacala, nakita ko doon. Meron? Oh, yung nakalata. Parang hiti yata isang piraso eh. Parang Ano, hindi, mayroon pa ako doon. Hindi mo nakita doon sa parang hindi ko box talaga gusto yung gata doon? na Oo, nakalata. yung sa lata. Kasi parang tubig lang siya na ano. Oo. Hindi ko ano. Kung pagbukas mo doon sa cabinet, baka may wala ka nakitang box doon na may parang may gata. Meron ba? Hindi ko lang alam. Nalimutan ko na. Di kahit maliit lang na karton, no? Bakit may kalabasa ka ba dyan? Hindi doon sa tindahan. Parang Ah. mura lang yata ang kalabasa eh. Magmask ka sana. Pwede naman na ano, magmask ka. Kabuk. Kasi kung hindi ka magmask, sobrang likap. Oh, para bukas ng umaga, gulay sana po. Nasabik na ako sa gata na gulay. Ano, ng songkong. Kasi ngayon, Cons, ngayon ang gulay na magbubukas, bukas wala. Pilipinas, tayo yung gulay sa amin, gata. Bira sa amin yung mantika. Sunstorm pa. Ano kaya tao nito? Ano, zero. Hintay ko lang mag 3 hours din. Ah, 17 minutes pa lang eh. Alas 5, alas 6 tapos na yan.
Sa- Kukunin niya pala. Yan pala. Kung sa bakit nakakunik ko sa iyo, no spark. Sino? Ako? O, kunik ka? Bakit na? Kaya, Saglit ano ko lang. Ito oh. kunik ka. Ano naman na lang to. Dati pa siguro yan yung pinakunik mo ako. Sige, ano mo yan. Sa iyo yan. Available. Sa iyo yan, take mo spark mo. Dati pa yan yung pinakunik mo ako dati. Nagbalik ko na yung ano ko, na-delete ko pala. Ha? Ang ano? Yung ano ko, kaya hindi pa na ma-detect. Nag-delete ako sa hotspot ko ng mga nakakunik. Buti hindi nga natanggal yung sa'yo eh. Kaya naibalik ko yung, hinanap ko yung ano. Kaya pala hindi makakunik ka. Kaya nga hindi siya makita niya ang Oo. wifi. Masyado. Meron remove kasi ron eh. Pwede ka magbawas ng yung nakakunik sa'yo na hotspot, pwede mong Mayroon nga doon. i-remove. Add remove. Parang ito. Tapos mag-limit ka lang. Oh, Ilan ang i-connect oh, mo? yun ako Mayroon doon. nalungkot kasi ano isang araw. Mayroon doon yan. Kaya nadamay. Yun ang ginamit ko, nag-limit lang ko dati. Kaya ang iba kahit na ano dati, Oo. unahan sila nakakonect. Sa akin nilagay ko lang ano, 4. Hindi pa sila nakakonect. Parang kailan lang. Tingnan mo nga kung mayroon pa. Wala na. Wala na no? Meron. Yun ang mabuti doon sa ano. Baka dumaan lang. Mamaya-maya. Hangin. Mamaya-maya na. Parang kukulog yata. Parang ganun lang. Parang hindi yata makakapunta. Tip tayo dyan. Yung mamaya na lang pag ano. Mamaya-maya na. Parang magulay ka. Diba? Di ba, bitch? Maaga pa naman, alas 4:20 pa lang. Oo. Mga alas 6. Puntang tindahan. Alas 5. Si Omi pala bukas pupunta rito. Ngayon daw eh. Hindi siya papasok bukas? Baka. Ano kayong oras ang ano ni Omi? Hindi ka lang siguro po sa kami, 20 po, 20 yun. Bukas ang Hindi bukas na talaga yun. Na? Yung pizza sa... Ba yun? Bukas na yun. Hindi mo yun- nababago hindi yung pizza. mabago yun. Ano pa yun? Oo, ang nababago lang dyan yung pag i-translate mo, yung salita lang. Pero yung pizza at ano, yun pa rin sa English. Hindi mawawala yun. Oo, kahit Arabic ang send sa'yo. Oo, kasi sa akin na ano ko eh, yung sa akin ganyan eh. Hindi mo nagbago, pizza 21 talaga. Kung ano yung 9:30, 9:30 talaga. Oo. Oo. Anong oras kaya kay ewan ko. Sumunod lang, no? Ito ka lang, no? Mabilis nga sa kanya. Basta, Kaya bukas yung ngayon dito. punta nga. Oo. Kaya tanong niya, ano ba yun, ano English ba yun sa Webex? Eh, hindi ko na sinagot para pumunta dito. Hindi, wala siya mapapagtanungan doon kasi walang idea yung mga nandun. Kasi wala naman tayo sa kanila. Nahuli rin ang asawa ni parokya ni Edgar, no? Saan? Yung stapa para na kaso yun sa mga business niya. Sinaig Neri Naig. Liitan lang pala to kon, sobrang liit. Alin? Kaya, ginawa mo nang gumawa ka na? Kasi hindi pala siya isip.
Lihitan mo pa ng gusto yan. Malaki yan. Wala nang iba ng ano. Hindi, hinihila yan din. Oh. Sa'yo yun. Ito na. Hindi, tiga, i-check mo muna, check mo. Check mo muna yung nasa taas. Ang garang ko muna. Check mo yan. Yan, saka mo hilahin. O, di ba? Yan, okay na yan. Ayan. Tapos ibanda rito mo, tapos kung lalagyan mo ng picture dyan, para Dito siguro ang picture. Saan ang picture dito? Dito siguro sa right. dito sa gawin dito, ang picture. Kasi nandun yung box na maliit. Check mo lang ulit. I-balance mo yung picture kung ano, layo sa gilid, tsaka yung sulat mo. Ang ano. Sa gitna lang, sa gitna. Ang ito mo. Sa gitna lang. Edit ko muna. Napapalitan din ng design yan eh. Punta ka doon sa dito. Background, pangit kasi mga May background. image, tapos image. Pangit kasi mga background niya. Kung saan. Sa image ka pumunta, i-click mo yung image yun, oh. Oo nga. Oo. Marami dyan. Meron din doon sa kabila. Depende. Kumawa ako dati ang tagal na. Kasi kaso lang hindi pala pangit. Hindi ko na nasunod yung Nasunod yung protocol. hindi ko siya nasunod. May mga texture din pala dito kung sino. Marami. Magandang image. Marami dyan. May effects dyan. Pwede ka mag-ano ng effects. Image effects. Meron mga effects dyan pag nag-shooting ka ng mga ganyan. Dyan. Pwede mong baguhin yung sulat mo din. Kaya huwag ka pumunta doon sa Corona. May bayad yun. Hindi yun madadownload. Hindi may mga ano pa sila. May bayad. Yung design ng pangalan pwede mong artehan eh. Letra. Sa font. Oh, sa phone. Mga sa font. Tapos, Paghanap ako ng medyo maganda yun. Oh. hindi rin. Maganda. Yan naman, no? Balik-balik. Hindi rin ko sa mechanic. Ito, ginamit mo to. Alam ko eh. Yan o. Dati. Kita. Ito, pangit din to. Ito, Pwede yan. okay din na. Oo. Ay, magbayad yan. Ayan, mag-move no. Tips. Tingnan mo baka wala na cons. Ay, wala na nga. Maliwanag na. Ikot-ikot ang hangin doon. Mamumuti doon sa labas. Siya nga, hindi nga siya nagsasagot na. Mamaya pa yan. Namamunti pa? Oo. Hindi kasi siya cons. Dapat isa lang to eh. Hindi na siya papunta dito. Hindi kasi siya may Pwede mo nga yan. walang S. Dapat Wala. Dapat may S pa dyan. Tapos baba, Ayaw nang mag-S. bababa na kasi siya dito ang plug sa baba. Pangit. Dapat ganyan. Straight lang sana. Hindi eh. Tanggalin mo yung... Tanggalin mo muna yung ano. Vlog. Tanggalin mo yung vlog. Kasi ano yun eh. Oh, Tapos wait. May pampababa dyan eh. Sa akin mayroon eh. ito? Yan. Yan, oh yan. Ay hindi ko siya ibaba. Gusto ko lang idugtong nga. Ay, hindi yun nga ang ayaw yata eh. Sa iyo. Meron. Idugtong? Oo. Ibaba rin? Eh, meron naman. But, Bababa naman sa pusa to cons. Yan Tingnan mo. mo. Bababa yan. Pusa. Yan. Pero ayos din naman. Sa liitan mo lang. Ay, hindi. Sobrang liitan yan. Igilid mo dito. Hindi na siya mahila. Eh, nasa gitna mo na yun. Yan. Sama. Ay, sobra. Sama na.
Maganda. ibalansin mo yung pag dumating ang picture doon, tsaka yung luwang dito. Ano mo, Hilahin ko lang po. Dito pwede siguro picture dito na. pwede na yan. Kasi maliit na dito din Oo. kami dyan. Ganito po. Check mo. Meron din yan, meron yan isa pang, pwede mong artihan yung pangalan. Yanti. Stroke. Ayan, hilahin mo yung, pwede mo palitan ng kulay. Punta ka doon sa, sa color. Concise muna. Para maganda. Pero parang okay na Sarah yun kung sa iba. Mga pangit pala dito po. Marami. Ito na lang kayo. Ba't nawala yung intro ko dito, Paul? Ayos yun. Ay, Okay. anong intro? Yung panggawa ko ng yung simple mga pang ko. Ano mo ulit sa akin? Meron kayo sa'yo? Wala na. Ha? Binura ko. Yung intro, Oo. binura ko na yun. Nag-ano ako ng, Bago? hindi, nag-format ako ng cellphone eh. Madali naman i-download yun. Intro lang. Intro lang yun. Oo, hanapin mo sa intro. Anong mga pangit ko dito? Walang pilihan ng maganda. Yan, parang maganda na yun ah. Ano yun? Isa ba? Ito, Yan. naka-bold. Hindi na masyadong ano. Baguhin mo doon sa Tapos yung kulay. Hanapan mo ng magandang kulay ito. Bagay kanya-kanya tayo ng gusto na Okay. Ito pare-parehas ang Pwede mo siya lang lagyan konsi ng kulay, no? Pwede mo rin lagyan ng kulay. Tabla-tabla na lang daw sabi ni Gadon, yung bus, no? Pero hindi naman siya tinanggap eh. Hindi tinanggap yung ano niya. Tapos sabi niya, ipa-impeach naman daw niya yung mga sa Supreme Court yung mga nagtatrabaho doon. Bakit hindi tinanggap? Ewan po. Tapos sabi niya, hintay na lamang daw niya yung magiging bagong i-appoint doon. Ah, parang buwang din niya pera kasi. pa yun. Ano pala napakinggan ulit yung sabi niya? Lakas ang hangin, no? Catching ka na naman yung kung pag sumugod ka talaga. Oo, lakas na. Maliit. Ito si Bongo mga, gatulong talaga no. President siya eh. Marami ka namang mas dyan doon, ah. Oo, pansin. Magmasa kayo. Yan, maganda yung kulay, green. Oo, oo nga. Pero picture na lang, wala. Oo. Ay kayo na sa mas pala, Pons. Picture na lang, cons ang wala, cons. Malinaw yung green. Maghanap nga ako ng image. Malinaw din Kaso lang, hindi nalalabas ang image. Malabas yan, pindutin mo muna yung Ay, at photo pala. Di ba, cons? Ano kaya ang photo dito? Ang video? Yan, pula. Ito? Oo. Lilitan mo din yan. Lilitan mo pa. Puti pa. Parang hindi pa. Kudrado mo. Yan, tapos lilitan mo bago. Yan, sobrang liit na. Yan. Dali mo. Mahirap ano, may ganyan. Kasi parang ano. Hindi ka na daliri mo eh. Oo, yan. Oo. Okay na yun, cons? Yan, okay.
pwede ka maglagay ng ano dyan, ng, Effects. hindi yung isa pa yung ano, yung, ay, saan yan? Sabi. Yung mga tawag dito, Design. yung mga, ano ba, ilagay mo ng, Effects. yung design sa mga kanto-kanto, ano, border. Ay, ano ba to? ang tawag dito, kalimutan ko na sa ano. Ayan. Yung mga pwede mo lagyan ng YouTube dyan. Ah. Ayan. Nandyan yun sa baba ng ano. Anong pangalan nun? Ano ba? Parang border. Ay, hindi. Hindi. Frame? Yung mga design yun, wala sa isip ko eh. Parang frame yata. Mga tools. Oo. Effects. Hindi. Nababas ba? Yata. Sige pa. Sticker yun, sticker. Wala yata ditong Meron, whitey. mamimili ka, tatype mo doon, YT, subscribe, meron dyan, magtatype ka lang. Ay, Yan, background, no? YouTube. Background, yan, labas na dyan ng mga logo, thumbnail. Diba? Mga ganyan. Ano maganda dito? Huwag ka na sa corona pupunta. May corona, may bayad dyan. Ay, ito, Cons, may mga bayad to? Ganito? Yung may corona na, ano? Basta may nakalagay na corona. May, Yung simple lang. Wala naman ako. pag gusto mo lang ba mag-design-design Ito sa... siguro. Ay, Tapos meron din dyan, ano, ano. subscribe, type mo dyan sa taas, subscribe or like. Meron din sa Facebook, no? Si Hiroki. Oh, meron page. Kay ano, kay mother nandun, oh. Mamaya na ako lang. Kasi nagdikit sila doon. Wala talagang tao. Nandun siya, oh, para pa siyang Sticker. jacket, oh. Ngayon, oh, napansin na siya. Mamaya na ako lang. Paldo. Meron dyan paldo. Oo, mayroon, no? Ito na lang para simple lang. Simple lang para liitan mo rin to kung Oh, lilitan mo rin yan. Oh my God, baka yung kasya na to. Pwede na siya kasya to. Hindi, huwag mo ilalagay dyan, huwag mo itatabi dyan. Makikita lang yan sa ano, sa... Saan po namin ilagay? Depende sa'yo kung saan mo gusto ilagay dyan. Para gumanda-gandang tingnan ba pag ano. Pwede lang, makikita pag maliit yan. Makikita sa ano yan, yung sa ibang... Iba nagtingin sa ano mo. Oo. Tapos mayroon pa. Effects. Effects ba yan? Sticker. Ang init. Mag-type tayo dito ng like. Hindi mo lagay ng Facebook, YouTube dyan eh. Pwede. Like logo. Subscribe, like, and share. Parang gusto ko nang patayin ang Lagyan ko rin ng Instagram. Oh, pwede Tawag naman. na eh. Depende lang. Pwede rin Facebook. Para pating lamig ha. Hmm? Para lamig, para pating na. Sa storm na. Sa storm, baka bukas yan, Oh, mag-ilaga ito magsulobot mo. umulan. Ano, 7 yung ano eh. Ail. Ang lamig, Oh, 7. Oh. Sa tabok, 4. tabok. Ah, puta na, napakalamig pala doon. Oh, ail. 7 na dito. Telephone mo. Malamig din nga sa tabok kasi may dagat doon eh. Pag may dagat kasi, lamig din yan eh. Talagang taglamig. Bigas na naman. Paano na kaya ang buhay ng mga tao? Grabe nang bilihin.
ano na yung mga nagbubuti-buti lang ano, namamasura, no? Bawa. Ay, hindi na walang tira yun. Ha? Wala mga sura yan. Hindi nga nawawalan, pero magkano lang naman minsan ang hindi naman kalakihan ang kinikita niya mga yan. Buti yung mga ita, walang problema sa mga ganyan eh. Oo, marami mga tanim yun eh. Oo, tanim. Hindi gano'ng apektado sila sa ganyan eh, kasi sanay sila sa bundok. Lagi ang libre sila ano, di ba? Libre sila tubig. Oo. May mas naman ako dyan, Cons. Kung... Ano nga po. Kaso walang share pala dito, Cons. Eh. Anong walang share? Meron, type mo lang din ang share. Ito lang. Type ka rin sa taas. Ayan lang, oh. Walang iba. Dito na pala siya. Wala, Cons. Ito lang. May Facebook ko. Share ng Cons. Ito lang ang share niya. Ito. Tinag ko yung share. Yan ang share chat at share logo. Share. Yan lang. Saan ang share dyan? Yan lang. Wala sa'yo. Saan meron yan? Sa'yo mayroon ba? Meron. Saan wala pala? Share icon. Ito pala share icon. Ano yung share yan? Sila o medium? Large share. Hindi ko na tinignan to. Sinansya ko na lang. Basta ginanong ko. Hindi ko na tinignan. Hindi ko yung kulay rainbow na. Ah. Mga ngayon, kaya di ayaw yun. Leo Martinez. Mayroon pala po sa kita ko. Mabayaman. Si Gina Rolando may ganito eh. Oh, kasi ano, ganyan, meron ganyan. Yan o, si engineer na. Parang pangit naman to. Parang may panglagay. Si Bert, meron ganyan. Parang hindi siya. Ayan. Okay na yung Cons? Ay. Hindi ko pa naaraw Ayun pala. yata, sa taas. Wala. Tapos mo, ayun yung ba't may pula. Ah, ganyan ay nako ko. Sige, Ikaw talaga. damit mo pala yun. Tama na yun ah. Maliit. Ayan. Nawala na pala yung share. Okay na yan? Wala ang share, di ba nawala? Okay na yun, Cons. Parang malayo masyado. Hindi na pala ito nawala. Mahirap kasi siya hilain. Huwag mo, ano ba yung binababa mo yun? Hilain ko saan siya punta dito para ito mapasok siya. Mahirap kasi ako. Mas mahirap pa siya. Ewan ko, okay na ba yan? Check ko lang. Okay na yan, Conce. Okay. And then background. Share. Ha? Share ka dyan. Hindi, safe to. Pwedeng save pero yung share. Saan ang share? Share yan o, sa baba. Yan o, save. PG. May lalabas pa dyan. Wala. Nag-share ka na? Saan? Save. Nag-save ka na? Oo. Yan o, sa baba. Save. Yan. Pwede yan. Nandun na sa gallery mo yan. Kasi pangit yung nagawa ko ng nakaraan eh. Hindi ka na magawa-gawa niya habang nakahiga ka. May sakit ang mata ko, Cons. Kaya nga minsan di ako gustuin ko na minsan na gumagawa ko. Pero parang minsan nakakapags ko. Okay na kaya ito, Cons. Yun na yan. Ito lang ba yan, Cons?
Ano yan? Hilain mo pa. Oo. Hanapin yung pangalan mo, saka yung picture. Kita pa. Yan. Yan. Ayan. Liitan pa. Mapapaliit mo pa? Yan. Yan. Oo nga, sobrang liitan yan. Hayaan mo na yung Yan, share. tapat lang dyan. Oo, makikita naman yan sa ano. Dyan, importante yung pangalan mo. Pero Save yun, na yan, Cons. oo. Bakit may mga ganon? Parang ano? Yan, yun na nilalabas yan. Seconds pa yan. Di ba? Tingnan natin. Paano naman tingnan? Hindi ko na siya makita na. Makita yan pag ano, sa mga laptop. Ah. Ito yan, malaki. Saan nga nagka-download ko? Sa Google? Nang I-edit mo download ako ng yung ano. Play Store. Konsi, ano ba yung translate mo? Pahingi na yun. Ipasa sa akin share it, Cons. Ano yung translate mo na pinasa kay Leo kahapon? Sige, ungi. Yan, yan, tag ko dyan sa Play Store. Wala dito. Pilipindia, yan, translator. English, Filipino. Kahit Arabic ang ano, English pa rin ang ano. Translator lang. Oh, translator, labas mo. Yung sa iyo na logo, maganda kasi yung paghapon. English, lagyan mo. English, Filipino. English translator? Translator Oo. English Filipino? Oo, English, Filipino. Translator. Filipino, meron dyan? Yan. English Tagalog. Saan yung logo mo kahapon? Parang okay yun. Okay yan, ginagamit ko. Oo nga, kasi naano ko rin kayo may. Saglit lang yun. Ay, di yan. Saan ko na Ito, ano lang. Tagalog kaya lagay mo, Filipino. Filipino sa. Translator. Translator? English, Filipino. May Filipino dyan eh. Yan ang labas. Ay, hindi pala yun. Search ko. Yan. Ba't nga kanina hindi? Ito yung Yan, yan, yan. Ito. Huwag yun. Ito pa ang ito. Dito ka pala. Kasi nakita ko yung kay Randall kahapon. Lagay. Na sa Ipipaste mo lang kahit anong dumating na ano. Paste mo. Copy. Copy. Paste mo dyan. okay na to. Ito setting things up. Ay, kung ano nga yung ano, paano mo malaman ang data mo? Ilan na lang? Ano yun? Asterisk 155? Hindi. Asterisk 888. Tapos, Asterisk. sabi, asterisk 888. Asterisk ulit. Wait lang. Asterisk 88. Tatlong 8. Oo. Asterisk tapos 5. 5 lang. Oh, sign number. Cool. Hindi lang pala. Hindi siya. You are not subscribed to any offer. Bakit? Ha? Ito naman ang lumabas nila sa akin. Bakit sa iyo? Ano lang yun? 8. Baka isang 8 lang. Hindi ah. Dalawa. Tatlo. 5. Tatlong 8 yun. Hindi siya oh. Sige, Sorry, ayaw. you Di are ba not- nagawa mo na dati? Tinuro ko sa'yo? Baka mali yun sa iyo, Cons. Talaga. Stress yun. Tingnan mo nga, baka mali yun. Hindi pwedeng Baka tingnan. mali yun kasi bakit Hindi ayaw? pwedeng tingnan Kasi pareho naman tayo STC. naka-live yung aking ano. Hindi ko pwedeng galawin. Asterisk, parang tatlong AC. Tatlong 8 talaga yun. 5. Asterisk 888, asterisk 5, sign number, call. Ay, ayaw talaga. Sorry, you are not subscribed. Ba't ganun? Asterisk 888. Wala pa maya. Pag 5. Baka 05. hindi 5 lang. Wala oh. Kasi tingnan ko sana ang data. Kasi marami. Ko lang, malapit na mag-end to. 13 minutes pa. I-end ko na. Isa lang ang tao. Baka maka-100 views din to. Oo nga, totoo. Ala, baka nag-off na pala si Ate Kitty sa nag-live sa akin eh. Naka-live nga. Yun ako. Doon na siya kay Mother eh. Nandun pa siya ngayon? Ay, hindi naman. Makita mo lang. Pwede naman gumala yun kasi hindi naman niya account yun. Si Ali Rose. Oo nga. Ali Rose Twin. Walang show.
init ah. Ang init sa magdamag. Kahit Ano lang nakuha ko kanina ba? 20, ano lang? Ilan ba yun? Ano hindi, may 20 lang ngayon. Parang 20. may dalawang Pala ng ano. may 2,000 ka na mahigit. 2043 na. Wow! Pero matagal pa rin yung batch. Kaya alam, tagal pa. Tagal ba? Hindi pa rin yun siya basta-basta madalas talaga hirap. Yung 1,000 coins, hirap pa yun. Mabuti pa hindi WhatsApp o live ang pa-play mo kay Hello Kitty. Ituro mo yung ano sa may laptop siya ba? Oo. Ganon. Ipa ano mo. Yung ano tawag doon? Mga video. Oo nga, yun lang ipa-play ko sa mga video, no? Oo. Kasi ganyan ang ginawa ko dati, ang bilis lang. Ay, hindi ang sa iyo kasi natandaan ko kung nilalagay mo sa watch later. Oo, watch later ko. Tapos, Magsisave ako ng mga oo, sinisave mo doon sa Mga ano, ilang oras lang hanggang umaga. yung watch later na kinuha ko, yung video, hinahanap ko yung mga 8 oras ang aabutin niya. Hanggang umaga. Halimbawa yung isang video ko ay 5 hours lang. Dadagdagan ko ng mga may video ko 3 hours ang haba o live. Pero Di ba, pero basta- nagsa-silent LS ka pa rin noon, di ba? Oo. Nag-play ka tapos sa silent LS. Wala naman naging problema. O, namonetize man ako, sabi nila bawal. Basta i-watch later mo. Tapos doon niya ipi-play sa, Ninja. oo, hindi doon sa main mo. Ganun. Ano yun? Parang naulan na. Wala naman. Pero wala namang ano, cons? Malakas nga. Ulan? Hindi, namumuti ron sa ano, labas ng gate, sa kalsada. Oh. Yung hangin tiyan mo. Magkuha lang ko ng mas kung si ano. Hindi mo ba nagagay mas? Cons, baka may sitaw doon. Pwede rin lagyan ng sitaw ng Sinabi mo pa. ng kalabasa. Wow! Wait lang, cons. Kuha ka ng mas. Oo. Ay. Peeling. Squash. And cutting. Egypt staff Garvin. Gago talaga ito, no? Sino? Si PNP Chief Garvin. Sabi niya, ibig sabihin ng nag-take ng drugs ay addict na ka na. Yung iba gumagamit lang nila na mantiling ising dahil mabangor sila trabaho. Ay, galing ba ito? Ano siguro tingnan mo ito? Pinagtanggol niya si ano, no? Sa sarili yan, yung mga siya nagka-drug addict. Hindi raw ibig sabihin porque gumagamit. Huwag pagka gumagamit addict ka na, tapos sabi niya, yung iba ginagamit lang sa mabangor sila po trabaho. Ibig sabihin, totoo pala talaga si ano, gumagamit siya. Ito, siya lang siguro para yun, Marcos. Ay, gano'n yung pala ito. Maloko talaga, no? Adik ka, natural. Pagka-adik ka na, naggawa ang kalabuan. Parang malamig ang hangin. Oo, malamig lang. Malamig. Pagdating ng kwarto, mainit. Ayan. Pag ganito kung si may nakanang ano, VIP, yan may bayad yan? Wag yan. Yan, tiyan mo. May bayad yan o Asan BP? taas? Wala yan. Huwag ka lang Huwag lang yung pipinito, Oo. ito lang, no? Oo, huwag ka dun. Hindi, Konso Bats. Bakit? Konso, mas.
Magano ako. Cons, wag ka na pala bibili ng gata. May gata pa pala ako doon isa. Meron dyan. Diyan sa kwarto ko. Hindi sitaw na lang at kalabasa pag mura lang. Sinta na lang ako sa katalawa. Cons, 10 peso lang yung budget ko eh. Okay na yan. Pwedeng ako ng gata eh. Parang gusto ko mag... Ano ng gata? Mayroon doon yung kasabay yan sa pag... Ano yan? Karton? Oo. Ayan, pwede yun. Kasabay sa pagbili namin ng ano dati, ng malagkit, Tara. yung nyo. Tara. Yun, kasabay pa yun. 4 yun eh. Di ba ginamit mo 2? May isa pa doon na pinalatik natin, hindi naman gumana. Nasa- 4 yung lahat eh. Nasa kwarto mo? Oo, nandiyan sa kwarto. Tara na. Ano ka na para... Yung live ko na yan dyan. Hindi na kayo, di ako makasama. Hindi ka, Bats? Talaga. Sige lang. Matanda na kasi ako. Wait. Mukhang nag-uumpisa ng lamig ah. Oo, marami yan. Lamig ng hangin eh. Umpisa ng kalbaryo. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Marami ka niyang kape, no? So, okay, wala siya yung prandam ah. Sabi niya pupunta sa rito. Ito ito? Hmm. Tawag ka bukas, umaga sa 8. Para natin siya. Kasi ano lang dyan, teterok lang eh. Message siya sa akin, punta ako dyan. Kasi kung siya mag-isa ron, yung breakfast niya, baka Ha? breakfast pa naman yun. Yun ang importante. Sa? Hindi, breakfast tayo, i-hearing niya, career niya. Sabi nga pupunta siya rito. Message siya sa akin, punta ako dyan. Ha? Sabi niya punta ako dyan. Bilis rin ang ano niya, no? Pira niya dyan. Nag-message daw ulit ngayon sa kanya. Ha? Nag-message sa kanya daw. Oo, nag-message kanina pa. Ah. Bukas na naman.
Boses! Ha? Oh. Uwi! Kalis lang ni Marlon ah. Oo, lakad doon, naglalakad. Ano ka ba? Ang lapit lang pala. Lapit lang no? Hindi mo nakaran. Oo. Ganun pa ako. Lakad ulit. Lapit lang no? Schedule boss no? Schedule boss. Magpapatulong sa ano ko kung paano siya. Hindi boss, schedule boss no? Oo, boss ang day, balik ang boss ng umaga. Oo, umaga. Punta ka to, punta ka sotyo. Hindi, ano kung nakaka-okay na ito. Tingnan ko. Ano, ang banda. Para kayo. Hindi pa. Tangal lapit lang pala, dito lang pala. May daanan dyan sa gitna yan. Naligaw lang pala kami nung pagpunta namin ni radyo nun. Diyan lang pala. Tuluran niya sa amin pala. Ha? Hindi. Kapon, nasa pala. Lapit lang pala. Anong balita, Alex? Ha? Hindi pa po eh. Oh, sabi mo sir, panigat yung po. Oo. Protect siya. Tama ang sabi mo. Puro sarang ano nila. Araw-araw. Yung sawa no? Ay, dari na. Buong Pilipinas dyan, yung mga mahirap. Dapat doon papunta sa mayor yan eh. Padamay sa mismong baryo. Pag pinta mo sa mayor, corruption naman. Yung sinasawa talaga. Lalo na yung ating mga dispersing officers sa uli is a command responsibility. Kung may makitang kailangan may managat, kailangan ng ating vice presidente ang pananagutan dito sa Pangulo. Ipinatawag na ng dalawang
Pag-ingay ka ng katulad si ano, kakapihan. Ah, Kakapihan mo ano si Brad mo. Yes! Ano mo na? So, Yung kape. oh, Anong titla ko? kakapihan mo si Wala Brad. akong pera sa pag-sweldo. Nga ibang tingin siyem ko. Ano mo? Wala ko ito sa 21,000. Million, no? Yung kape. Check ko. Oo. Kakapihan mo si Brad. Itang timba ko ngayon. Ang angir ko. Wala na. Wala na. Yung gatas ko. Wala na din. Nandun sa, ano, Boss Negro. Dala. Putang ng radyo na napeke ako nun. Lumayo kami. Ayos sila kako. Saan ang harap dyan? Ang harap? Malapit lang. Hindi ko napunta na rin. Lapit-lapit mo dito. Yung kasama ko, papunta sa ano, yung driver namin sa Nesto. Nesto nga. Doon din, nesto din. Sarap yung Nesto. Lipat. Sa Nesto rin. Sarap lang yung Nesto. Dito Nesto. Dito. Ah, kabila. Di ba yung Ito, ano ko, paano ito? Ayos na, okay na ba ito? Ayun, Webex. Ito yung Webex. Oh, yan. Tapos yung sa dito, yung sa dumating na message, wala na yun. Meron yun. Yun importante, yung message mo. Oo. Yan, yung importante yan. Ano yan? Nandun mo dyan. May ito ano yung click niya. Ano ito yung isa? Yung ano mo. Okay, yung follow mo ano. yung link. Yung link ano. Yung may number. Yan, lalagay yun sa ano yung barra niyan. Ah. Nalagay na yan. Yung lalagay na sa ano mo yan, sa application niya, pag anong website mo. Ah, lalagay ito. Lalagay yan yung number na yun. Yan, tatawag siya yung ano lang, yung ano mo, yung sa ano mo. Kami kasama yung kasi rin namin, hindi dumating. Ah. Attorney. Kami. Di ba araw-araw na ano yun? Eh ako nila pala, kaya pala nanon sa kanya, pag gabi. Sinabi niya pa, tinanong pala siya kasi nagtrabaho. Ha? Kaya siya uling nagtrabaho. Tatawag. Hindi Takot sinabi. daw. Oh, tama yun. Oo. Hindi, sabi daw ng ano sa kanya, yung lawyer, dapat doon ka mag-file. Kaya dinismiss niya. Bakit? Ganun ba? Bakit Oo. mo namin? Masungit daw yung attorney niya. Babae. Okay? Ah, dumating sa kay niya. Oo. Bakit kinanon? Ba yan? Na-approve. Ah, Oo, ito Melvin. ewan ko. Tapos, hindi, hindi siya kaya daw masungit yung judge. Attorney ba yun, no? Oo. Ewan ko ba, masungit daw. Ano ba? Oo. Eh, dapat, doon ko mag-file ng case sa Tagok. Eh, pinuntahan yung attorney niya. Yung pinuntahan yung ano, nasa na gano'n. Ano na naman, in-online lang. Ganun din. Oo, online lang. Doon lang niya pinasok. Dapat yung British naman. Sa akin lang magkasir natin, dumating. Ha? Dumating. Pero siring din dumadating yan. Pag Hindi naman secretary, talaga dumadating. Pero siring. secretary yung dumating sa akin dumating. Sila yung swerte nga. Oo. Hindi dumating. Pero dumating. Yung sa amin yan eh, ano, kunsi. Hindi dumating. First time para sa kaniring. Oo, yung tatlo. Hindi dumating. Hmm. Kaya Sa akin, kaso Wala sa pa akin, rin natin ano, yung ikama niya. pumalpak sa akin. Wala rin sanang bawasan sa akin. Yung kama niya. oh. Yung, Makang nabaw sa'yo. ha? Wala pa. Wala pa nga. Wala pa nga. Ano pa. Sa'yo, makang binawas. Sa kanya, malaki na bawas sa kanya. Kasi 13. 13. Sa akin 30,800. Ilan? 30,000. 100. 899. 898. ginaliyo, walang bawas. Hindi, tsaka sikosi. Ayaw pa rin mo, yung sakyan mo, baka mag-aral sa mga sa ano niya, sa Alpana, sa mga linggo-linggo yan, mag-visit sila. Hindi mo bukas siya bukas. Magaling yan. Meron ba nga dito? Meron kayo sigal dito? Meron. Dito malakas dito. Bukas punta dito ako mag-online bukas. Oo, para pagkatapos. Ano, asosyo dito na, asosyo dito na. Ngayon mo na pumasok ka muna. Ah. Tapos, punta ka rito pag malapit ng mga isang oras bago mag punta ka na rito. Tapos pagkatapos, pwede ka na uling magbalik. 8:30, ba, no? Just, Ilang oras ba yan? just no. Yes. Alas 10 hanggang alas 10 bit. 10:30. 10:15. Wala kita. Dapat dito ka, 8:30 dito ka. Oo. Tapos, ano yan, 9:30, open mo na. 9:30. Open mo na.
Oh, kaya rin, kung ganun pala, bayad na ulit siya. Oo, kala ko. Okay mo na, maghintay ka. 9:30, open mo na. Tapos papapapapit sila. Dati yung mga... Mag-join ka na, no? Mag-join ka na. Dati yung yes. Matagal ba yung, hindi na matagal yung wrestling, hindi taglit lang. Saglit lang. Patama Oo, na, join. ang matagal dyan, alam ko yung pangalawa eh. Pangalawa. Pangalawa naman anong gagawin doon? Dati lang ka yung ano mo, yung ano ka, interview ka. Tatanungin ka lang naman. Dating mo, pati last na ano mo, Uwi. ano yung last na stop work mo, Oo. tapos ikaw mo, pakita mo. Tapos yun, magsusunod nun. Susunod nun. Dito tatagyo mo, paano? Maganda yung Maghintay ka. maganda yung ano, hindi dumating yung ano, motor na kautik. Tatawad doon. Na. Hindi, pag dumating yun, may papel na yun, nakapit na. Oo. Nakapit na. Oo, dumating yung... Di ba ako? Piyasilin ko. Francis, your total is 70,930. Ito yung binigay na total sa'yo ng ano, so the technical. Sa Saudi ah. Sa Saudi nagsabi kami. Francis, you know what the Arabic? No sir. Tagalog. Silangan. Kumuha ng interpreter. May interpreter. Awas. Ano, habi mo na. Diyan. Oo. Picture am? Wala dyan. Sana nga. Sa akin naman siguro mabawas sa liyo mga... Right, 20 lang makuha ko. Ha? 20. Sa'yo? Wala sa'yo, 70. 71. Ah, nasa kurata yan. Kasi ko lang bawat naman eh. Kasi Sila may nakalate. yung sa vacation leave ko, ano na, 70,000 eh. Nakuha ka na, ba't nakuha ka na? Ha? Nakuha ka na. 70,000 eh. Tapos yung bigay sa akin yala, ang total niya, 19,800. Nakuha na. Mga limang kurata yan. Pag alam ba, pasok kaya Porto. Pwede na ako doon. Yung kay Lario. Makabili ako ng kotse. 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 Mo? Oo, ano ko. Gagawin na sa next year eh. Ano tayo boses? Ano si Tony? Nandun. So ito mga 80 na. 80 pa, lakad na pa. Hindi. Absent na lang ako. Wala pa akong absent mula ng ano. Tama, mamusak pa. Oo. Sa amin walang ano. Pag absent ka. Ano ba? Oo, basma. Pati yung mga engineer, pag gano'n, hindi pumasok. Siyempre, dapat mo talaga, no? Oo. Kaya doon, pag basma, yung mga engineer, hindi sila maligalig. Pag nauna sa pila, hindi ka magsusulkat. Mahal talaga. Pipila. Kung sabihin project manager ka. Yung maganda. Hindi sa loob mo pala yung dalawa dyan. Oo. Hindi. Naglalakad na. Medyo malayo na sila. Mapunta sila ng ano. Oo. Tugtang gulayan niya. Saka may sinabi mo, likod na ng ano, yung musok. Oo. Tanaw mo yung ginagawa namin. Kailan ba ang hiring mo? Bukas? Bukas. Kung may higaan nga lang dito, dito ka na sana mag-ano. Wala ka na. Mahal, malapit na naman. Kina-overtime na ako ngayon. Sabi ko, paano mag-overtime? Bas, sakripisyo ko yung lakad kong... Bukas ayaw payagan umalis eh. At sigawan kami na ano, Siriano eh. Pag ikaw ma-absent, wala akong sinasabi. Ito ka importante sa'yo. Importante ito. Importante yun. Tulungan mo na lang ako. Yung ipasalan, yung ipasalan. Kasi pag na ano yan, ulit ka na naman. Oo, dalawa kaming nag-partner eh. Siriano, tsaka ako. Lagi nga, absent ng absent. Kaya sinigawan ko eh. Sabi ko, parehas kami ano, bago kami parehas. Sabay kaming transfer. Hindi kama, may kama na. Eh, sa kanya wala pa. Hindi kami, may kama ka na. Oo. Ayun, nagpupunta kayo. Kasi doon yung account mo eh. Kaya wala nagpupunta kayo, may kama. Dadamit daw niya nilingan ko account eh.
Bakit? Pwede naman. Oo. Kahit doble po din naman. Dalawa naman ang account ko. May Albanji pa ako. Pwede, pwede, pwede. Pwede naman kahit Meron pa dalawang ako tao sa Ano amin. yan? January 1. Oo. Matagal pa. Meron pa akong STC. Yung buwan pa, no? Yung sa akin, ginamit ko yung forma ng alpha lang eh. At manalo. Oh, yun. Malaking ano eh, kuha eh. Malaking bito nun eh. Ano rin, malapit na nila sa amin. Alam ko kasi, pag ano, sa akin kasi 5,000 lang ang bito na araw-araw eh. Pwede, yung gas pa sabi. Isang linggo, ang bibit daw. Eh kung diretso ko ng bangko, pwede eh. Kasi sa akin kasi, pag halimbawa mauna yung mauna yung visa, sa pera ko, Oh. Paano? ako na nagbili ticket, no? Ha? Kung halimbawa mo, Hindi, eh, visa, ano pa naman yun eh, 60 days o 90 days. dalawang buwan. Dalawang buwan, oh. Oh, kahit di ka Pag lumabas. magmamadali. Pag lumabas yun, dalawang buwan pa eh. O, dalawang buwan po. Oo. Hindi mo pantayin. Pero pag pa-expire na, ikaw na bibili ng ticket. Pag hindi pa nakuha yung pera mo. Hindi. Check-pass ka na, magbayad ka ng 1,000. Ha? Eh, ano uli? Sa polo? Oo. I-extend nila. Buti kong pa-extend sa pulo. Hindi Oh, nakagaya sa kumpanya. Halimbawa, sasabi niya sa video na pita mo na, 21 eh, pinapita mo na. Sa barcode. Sa 21, 21. Tapos after 2 weeks, visa mo, bigay visa mo. Halimbawa, visa mo dumating, January 10. As per John, March 10. Meron pa siyang dalawang buwan. Dalawang ba, no? Ayun, tatanong ka ng polo. Kung sa'yo yung ticket, uwi ka talaga. Ayun, kung sa kanila ticket, magkita ng ano, 1.5 months. Ay, wala rin. Sa'yo na lang ang ticket. Kung sa'yo yung ticket, kung mga pera mo. Oo. Pero hanggang wala pa February. Laban ito, puro walang pausay. Kaya sinitin sila, pausay nila. Na paano yung in-apply nyo? Na paano pala yun? Wala. Agit. Wala yun. Ito ang apply ko eh. Ikaw ay maswerte ka. Hintay, ikaw ka kami. Hintay. Hindi na pinasa kong ano. Kailangan niya kasi talaga itong guys. Ha? Certificate yan, no? Pagtek. Oo. Ito yung tapos kinuha na ako, yun pa kinuha na ako. Ano naman nagawa yan? Ayun. Ay, Kay Jimbel. Kaya paggawa kayo kang Jimbel, Oo. pipirma kayo pa kayo, kaya pa-stamp kayo. Imagine mga pirma. Pero ikaw mo, ano nakalagay? Ikaw mo, ano nakalagay? Amal paning. Dati na yung palitan eh. Hindi, yung busin mo. Ha? Kaya, tabi dati eh, amal. Ano mali? Alam mo daw, worker. Kaya yung utang ko na eh. Amal. Utang idan itang gaya. Yung mga kasama ko dyan, taga ano, Batangas, Nueva Ecija, Pangasinan, Bulacan. Ako lang kamampangan dyan eh. Taga Batangas pala. Oo, Batangas. Kakwarto ko yung ano, yung taga Batangas, yung driver ng ano. Yung dyan, mga driver dyan, ano sila? Araw, nagtatrabaho sila. Bobcat. Pag-check sila. Sabi mo nga, walang operator eh. Kuha niyo ko ng ano, PUB. Mag-operate ako. Ayaw niyo ano. Deadman ka. Ayaw ng ano, engineer. Ba't sila Melvin na ano sila? Tapos sila nagtrabaho? Di ba ano yun? Building supervisor din? Hindi na. Melvin. Yung kamay natin. Oh, biling supervisor mo. Oo. Buti hindi na ano sa Kung kanya. sila ano, no? Sige, tinatanong pa. Yun ang sinabi niya, no? Hindi, depende sa ano kasi. Hindi makikita yun sa ano. Ito siya lawyer, pagkita. Makikita doon. O sa kanya, hindi ata naharang. Oo, no? Kay lawyer. Depende sa ano kasi. Depende sa Sa Lawyer lawyer. judge. yan? Hindi, sa judge. Pero ito Tagalog yung ano, interpreter. Oo. Sabi ko Tagalog. Oo. Hindi, mag-request ka naman talaga. Tatanong mo ikaw, marunong ka rapid, sabihin mo, hindi. Aking malo. Ako naman, mali siya. Tagalog language.
pinasa sa akin. Ah. Ilagay niya, Alhamad Company. Yung ano ko, Al- Alhamad Company. Bakit? Nag-ross ngayon mo, Jay. Pangatlo. Kaya na yung Di Sautek. mga counter niya. Pero una Sautek. Ibang kalaban ni Yun. ibang kalaban ni Francis. Lagi pa kalaban ko Ibang niya eh. Player eh. Siguro mga ano yun, mga 5 araw. Hindi mo tulog, yan mo tulog. Anong reply? Yun, okay na, okay. Yung alamat, ano yan. Ano na. In-approve na ako. Hindi ako nagtrabaho talaga. In-approve yung Sautek. Oo. Sautek na daw. Oo. Sabi mo, Sautek technology ha? Sabi Sautek ha, di alam yung Sautek yan. Sautek technology. Alam ng ano yan. Alam ng kaunti. Oh, hindi, Sautek technology. Yung mga kapal natin. Sa ID. Saudi. Ah, ikaw pala, kumpanya ka no? Oo. Saudi Teco. Abi ka mo, yan pa ikaw mo. Wala na. Na? Hindi na. Yung kamo ko ni Saudi Teco. Apa, si papapatang mo yan. Oo, bakal ganun. Yung makasuot ka ng file mo. Kaya ng engineer. Ay, kaya pinabi ka ng file mo. Saudi Technical. Sautek technology. Kaya, at sinapin nga doon kumpanya ko ya. No problem. Wala mo naman. Pag na ikaw mo. Hindi pa may kama mo eh. Di ba Wala na, nagawa? kinuha na. Ha? Kinuha na. Kinuha? Eh, paano ipapakita mo ikama sa Ano mga? Ito, Yung pakita mo. bukod lang naman ang pangalan eh. Kasi na may Sa bagay. pangalan naman eh. Sabi niya ni Rodney, mapping skill. Sabi ko, nasa ibang kumpanya na ako, transfer na ako. Sa bagay, depende rin naman kasi sa... Depende naman kasi sa amin. Sila, ano nga, hindi naman pinapagano yung ikama. Oo. Corporate lawyer. Ibang mga ano? Ibang judge. Hindi Kasi naman kapag, sabi kapag nakita, tato ba't ibang kumpanya ito? Oo. O sabi ko, ako naman din, Saudi Technical ang case ko eh. Oh. Sabi ko, tapos na yung ano ko, nag-transfer na sa ibang kumpanya. Kasi 1 year, hindi ako na ganyan yung tama. Yung alam mo na dyan, tatanong sa niya kung anong Kaya alam ng mga ano yan, yung mga pinupuntahan natin ng abogado. Alam yan. Siyempre, dahil ka ng panyati mo. Eh, di ba, ang dami nang nakalipat na. O senaryo. Sa akin naman, pakatong galing ko. Yung isa sa ng ano, sa ng ano yun. Sa ng lawyer. Saudi Tech ng lawyer. Oo. Audi Francis, yan ba Francis? Tatlong hearing mo? Dalawa lang hearing mo? Pangalawa. Parang Audi Francis, yes mo. Your total is 170. Siya ko na nag-usap. Oo. Agree, not agree. Okay, agree siya. Hindi na sa ano, sa Saudi, sa Saudi. Tinanong ko niya, kung ano maragig, sabi ko, hindi po. Tagal ko isa. Yun. Ano ko yung titrepter. Hindi ko compare, yung kopya, yung ano ko. Ang kopya. Pinano sa ano, nagagis. Yung? Nag-cheese? Yung kopya. Siya, yung nasa na yung MOD. Download niya mo naman to. Download. Mandalo. Yung Webex nga ano, ganun din naman nung nasa polo tayo, nung first hearing natin doon. Yan. Papasa yan. Hindi, ano ba bigay sa'yo? Bibigay ng... Ano yung Arabic? Yun ang checklist. Pag tapos naman sa ano nga, tapos niya ano mo. Bibigyan ka. Yung isa sa kinirin mo. May Webex na, may ano na yata siya eh. Dati siya na, may na-download na tayo. Oo, dinownload ni Conce. Oh. Ano, pinili. Hindi ko download ko na. Ano nga, dito mo kasi. Wala, hindi Yun tayo o, darating. yun o. Nag-yes o ayan yan. Yung pangalawa. Dinownload ng Conce. Yung pangalawa. Wala, hindi tayo darating yun. Pag hindi na naman pinasahod yun. Ang lawyer. Hindi, pag unang hearing, hindi dumating yan. Eh, dumadating din yung iba. Yung iba hindi dumadating. Yung si ano, kinakilala mo si ano, yan, si Partab. Yan Partab.
Hindi pa tapos yan. Bakit? January 31 pa lang. Bakit? Fourth hearing na. Kung umaten ng ano? Oo, umutin. Second leg umutin. Tapos, yun. Parang na. Anong baka malit ang binibigay? Orang oo, ganun ba? Ano walang owa? Yes, ayaw. Nagtabi niya eh. Hindi, may ano yata yun. Mga reklamo yata na. Ano ibang reklamo? Ano yung tabi niya? Si Porok. Ganyan si Porok. Ito tapos na. Baka mauna pa kita? Pero mo, sige mga problema. No. Walang problema kahit mauna ka pa. Dito ka lang naman. January ka pa, no? February. Gare. February? Siguro mga December. Parang nag-umpisa ka? Oo, parang... Tatlong buwan din, no? Oo. Hindi. Sa'yo siguro mga Swerte, no? Kung maano ka kagad. mga Kasi- December. Kasi karamihan kasi ano, 2 buwan bago. Kasi ang estimate ko, parang upload lang mag-isa yung Pilipino. Sa ano? Eh, Thailand. Ang papal ng bago. si ano? Sautek? Si Sam. Uy, Si Sam, hindi ikaw pa lang. Ha? Si Sam, Ako, no? oo, hindi ayaw kita nila eh. Si Sam na lang. Uy, hindi pa din pa nag-file. Ako kay Romel. Ako rin. Si Romel, May hindi boss, na may paraw na, sigilin mo, sinisigil ko nga. Sabi ko, yung pera ko. Sabi ka na mabigay eh. Yan, ha? Sabi ka na mabigay. Ha? Sabi ka na mabigay. Ba't ako nagbibigay? Hindi na naman to. May utang nga sa demandaan. Oh, ikaw na magbigay ng 300 niya, sabi Ito oh. Ito naman to. Umayos siya, wala naman sinetext sa akin. Utangin na kami ito. Sinisigil mo, ha? Sira ulo naman to. Akong bibigay. Utangin na. Ano? Ito oh. Oh, Kain mo? oh. Utang na. Ba't ako magbibigay? May utang pa ka sa demandaan. Kaya mamaya. Tignan kami gabi oh. Oh, Utangin na naman to. oh. Utangin na sa ulo. Ito na ayaw lahat ang bayaran. Magkaya utang ko niya. Babayan sa akin, siyang may utang demandaan sa akin. Ako 300. Si Roy 300. Oo. Ako 300. Ikaw 300. Demandaan sa akin. Ako 300. Si Roy 300. Sabi ko, sabi ko sa ipasa. Utangin. Sorry, Ano ako binata? Pag hindi mo nakasama. Gawin mo yan. Kung ano ba akong makuha yung pera mo, punta ka ng Subic. Ito kami may sakyan. Muli pa ako, tutukin December. Nakanak ko Hindi, di pera mo, ayun ka lang kayo pera mo, handa ko ng pera mo yan. Ha? Siya pa magdala Pinas. Oo. Eh, wala na problema yung pera niya sa bank account niya. Oo, ang bangga pagkakaw ko. Bagay. Hindi mo Sa akin maganda eh. Hindi naman mawala Puro yan. sa akin yung ano eh. Kasi pag umuwi ako, ano mo sa akin para pasalubong mo, hindi ka sa asawa mo. Chocolate. Pag mo, umuwi ka, padala ko. Hindi, yung pasalubong mo, dadaling mo pasalubong mo. Ano? Yung chocolate. Sa asawa mo, bibigay ka doon. Oo. Tapos sabi ko, Kinakain na mula yung sa chocolate. Sabi ko kanya, ano lang yan, siguro makuha ko mga 15. sabi ko, Oo. pera mo ba? Video lang ako. Swerte ka talaga ngayon pag hindi Oh, umatin dyan. Leo. Oo, pag hindi umatin talaga. Oh, totoo. Pero may si 20. Yung Pero darating yan, utang na malaki-laki ito kay Rolando. Hindi, palagi Radyo naman, uma-active na naman. Active na naman ang steel ngayon. yung radyo, isildo niya. Ang kailangan ng tao steel ngayon. Oo. Oh. Meron nyo nga ibang ano doon. Maganda nga yan eh. Parang yung ibang bayad na ano. Oo. Oh, maganda. Meron nyo nga yung igaman na doon. Oo, sinadyon daw. Sila John, 3 sila. Kasi Oo, yun ang napile na. Yeah? Yun napile na. Oo. Dito na pera. Parang pabalik yun. Tapos ang nagpalil. Kasi Hindi, bago agreement daw. Na? Oo, bagong Bagong agreement. agreement. Bagong agreement. Ganun din. Para Ganun din, mga ilang buwan. pagka Hindi wala nang problema sila. Pipirma lang sila ng ano, bagong agreement. May kama na sila eh. Pwede silang buhay. Hindi, yung pera nila. Basta, siyempre, antayin nilang makuha. Pero bumalik sila, ilang buwan din, babalik wala sa din, dati. wala din. Babalik din sa dati. Oo, Ang ano nga yung ano, Oo, yung technical mo makuha. ba? Yung baga, Gagawa ng isa ba? Oo. utakan mo Utakan mo ba? Oo. Kasi, active na yung kama nila. Di siyempre, madali sila makauwi. Baka naman, kapagubag yan. Wala na akong pagkabaho. Ha? Long sleeve. Sa'yo malaki. Kahit na. Bigyan mo na ako. Trabaho. Ano yun pa yan? Di na nagtatrabaho. Oo. Bigyan mo ako. Ito, bago na ba yan?
Dalawa. Isa lang. Malaking bili ko. Yan, bago yung binasara yan. Ay, binasara yan. Ayun na, masunod ka, kay Kosi. Sa malaki. Ito, meron pa ako dito. Yan. Ano? Sa yung malaki, Excel eh. Hindi na kailangan yan, hindi na Yung kailangan. May May kailangan tayo. Yung ba pa na rin yung asawa ko? Ito pala katawan may pa? Oo, yan ang din tatang mo. May nga, lo. May dalo na. Kaya hindi pa rin na. Sunod-sunod. Oh. Yung birthday na yung katuwang ko. Kabukasan, minum-minum na eh. Hanggang nakakabukas. Kaso maliit yata sa iyo ito eh. Tabi hospital. Ako na yan. Yung itim. Tabi hospital, may veteran. Aligi po. Oh, Aligi po. Tabi ka. Oo. Yan, dahil po trabaho. yung itim na. Kayo ba si mga ginusam? Meron ko si meron ko si. Kasi ang basag malaki eh. Yan. Kasi wala sa akin malaki. May plastic. Yun ang maliit. Sige yan. Mga ano yun, tatrabaho eh. Bago-bago ko yung ano yung plastic ko. Mga city flower na plastic eh. Oo. Wala pang gas eh. Wala na akong trabaho. Tapos ito ba? Ha? Tapos ito, parang may pala ko. Ay, 15 pala, tingin ko dahil. Ano? May sulto mo lang. Oo. Oo. Para. Hiram rin ako kay Francis. Pag naiwan ka, doon ka muna sa akin. Yung budget. Sino? Oo. Pwede ba doon? Oo, doon ka muna matulog. Ewan ko kung sa trabaho wala. January dating yung ano, January pa dating eh. Yan. Yung si, ano, Yung ano kasi mahirap kasi kama ko. Oo nga eh. May kama niya. Hirap. Mahirap na rin yun. Kasi ano ko, inipigad ko yung ano ko. Kasi nga-apply ko foreman eh. Civil foreman eh. Hmm. Kaya in-accept nila eh. Ako, ano yung dalawa? Naplaya naman doon. Tawag-tawag pa yung apply doon. Puta na. Wala rin mo. Nagtanong na ako ilang buwan ng ano sa kama. Puta na. Malamig sa labas, dito mainit. Sa loob. Kasi nga lang, Oo, mahirap. kasi nga lang kita, ba't di ka natanggap? Kaya Ah, depende sa apply talaga. depende sa Sa apply. Marami na apply nila. mamamatay pa ang kurente. Ano? Ito rin, nila-apply ito, sa may mason. Ano? Hindi, malaki na yata nakandar doon eh. Marami na apply ito. Sa umaga, ginawa mo rin pa ba? Doon. Malaki na yung mandar. Alas 5 process. Tapos, tuloy-tuloy na. Hindi pa, stress na alas 4 ang bukas. Paano paano yung power ng signal? Wala akong signal. Ay, wala kay power. Saan kayo nagsisignal? Pag online. Yung ano, yung STC. Yung ano? 5:30 na lang, 5:30 na lang. 5:30. Data? Oo, yung sa ano? Oo. Hearing? Dita. O, dito, dito naman. Sige, wala sa akin. Ha? Hindi Bukas. pwede. Ano kayo, ito mo may load ka. Oo. Yun, tignan mo. Mahina yung ano ko, mahina yung... Kasi, Pero kasi dito, maras. ang malakas. Oh, yun. Iyan. Malakas. STC gamit naman dito. Malakas. Oo. Kasi pati sa lang ko, nakabundle ako eh. Unlimited. Alin dyan, may STC mo, yung Dex. Itong STC. Kasi May bisa niya, Dex. wala, ayaw nga pumasok eh. Eh, kasi Yan, nga- simuli pa lang, simuli pa. Itong binigay kong number doon sa attorney. Yung nadag talaga yung nasunod yung sa abser. Oo, yun talaga. Oo. Kasi kailangan Yung, ng ayun, sir. yung dyan, pero yung sumukong boss yan, yung ano mo, sumukong boss yan, yung salam, dito. Ito. May load, may internet. Nag-load pa lang ako kanina. Sumukong sa may minuto salam, yan. Oo. Ay, Naka-anli yan. Ah, hindi to, limited to. ano yan? Salam. Salam, yung mo, Webex, Webex. Okay na Oo, siya. nandiyan sa bago niya cellphone. Wala? Kasi yung luma, hindi na pwede mag-download doon eh. Kasi mag ano lang eh, kailangan mag-cut na lang. Ah, Hindi pwedeng ano eh. Oo, hotspot mo lang. pwede. Hotspot mo lang sana. Oo. Ayun, ang tagal lang. Baka mapitin ako eh. Oo, hotspot mo lang. Kasi yung mo, Ito. I-hotspot nga lang niya. nandiyan yung mo. Wala. Dito sa kabila. Wala. Sa ano, bago na cellphone. Bago, pwede. At yung bago ba cellphone mo? Ito. Ano bilib yan? 600. Yung 4.5G, 4.5G, no? 8 GB. 8GB, no? 256. 156. Ano ba sa kose? Ano nang ulam? Ang bili ng gulay. Akala ko malayo. Eh kung hindi lang maraming maloko-loko dyan sa daanan, nagkakadala ko eh. Hmm. Oo. Ngayon, delikado na ngayon, gabi na. Oo. Baka hanggang ano,
Ang daming magnanakaw dyan. Yan ako. Yung ang doon, dalawang bisikleta, mountain bike. Ninakaw, mga tangke. Yung bakala, ninakawan. Parang liblib na kasi yung lugar niya Hindi, ngayon wala na sila. May binalitan, maraming nahuling magnanakaw eh. Dito. Mga Bangladesh, mga itim. Karamihan kasi may mga service na. May madali mo sa Yung mga tangke, dalawang bike. Doon sa mga kasama ko doon sa Kaya bilya. nga may mga service yan. Oo, meron nga daw. Kinakarga agad sa ano. Yung bilya namin, meron tindahan sa baba, tapos meron siyang turutaan. Oo. Pilipino kami lahat. Pati yung girl nandun. Tapos meron ka dito, Amazon. Bagong bukas ng Amazon. Ano yun, yung sa online, gumagawa sila ng data, 6th floor. Oh, yung Amazon, yung mga ano, online, ano yun eh. Nag-apply na rin kami dun sa ano. Saan? Pabrika ng tamburong. Oh. Buta na. Ano rin sa ikama. Tatlo kami ni Alex doon. Kunse. Ang ikama. Sabi sa ikama, malaki rin yung Malaki ba? babayaran. Hindi, bumaba na ngayon yung kama. Hindi, sa Bumaba na ngayon. mga ba nga, sa penalty. Sobrang tagal. Kay Kunse, mag-apat na taon na. Hindi ko alam sa akin kung magbabayad ako. Kaya wala sinasabi. Sabi sa akin ng yung ano doon, yung Filipino secretary, sabi ko, huwag mo nang bagitin yung kama mo. Huwag mong sabihin kung magkano babayaran, huwag kang magsasabi. Ayaw mo siya sa kanila manggaling. Baka wala kang bayaran. Yung kama ko, kasi 1 year eh. Kung ate o soloon nila. Talaga sila Peter nga, may balong, for your time. Hindi, dapat mo talaga. Dapat sa kanila yun. Kasi nasa island pa tayo. Sa akin yun, yung ano, sa Kiwa. Sa Kiwa. Kaya nung dating ko rito, dapat tumawag nito sa Jeddah. Buksan mo yung Kiwa mo. I-accept mo. I-accept ko. O, pag nito, transfer na kagad. Sa Manila. As na-screenshot. Okay na yan. Transfer ka na. Hintay mo lang yung kama mo. Dalawang beses na rin yung kama ko eh. Dalawang beses. Ito. Oo. Una, nirenyo. Buwan na lang. December na lang. December 4. Pasko na. Tapos, dumating na yung bago. O yun, 1 year na. Eh, sabi na naman kasama ko ito, pag Pasko daw, may nagbibigay ng dalang-dalan yung amo, bonus. Sa Sa mga Pilipino, tigil na dalang-dalan daw. Kung ano, Kristiyano eh. Si ano, Syria, Christmas. Kristiyano. Yun ang kausap ko eh. Sa union. Si Sam, nakita ko yung ano niya, yung resume niya, nandoon na sa opisina, nakatanbay. Eh wala yung ano eh. Walang mag-approve eh. Sam? Oo. Meron siyang kilala dyan. Ano sa kumpanya? Yung electrician. Baka ano nila? Oo, sa ano ta, sa Church? simbahan nila. Simbahan. Sabi sa akin, yung ano to, yung kasama ko niya, si Sam. Wala, di ba sound technical? Oo. Kilala mo ba ito, si Sam? Oo. Kasama ko sa kampo yan eh. Ba? Kaya yung pinasa yan. Sa akin, pinasa sa akin. Eh wala yung mag-approve eh. Eh, nasa lamesa lang siya. Apply nila dun sa akin. Kalyamano, wala din. Wala rin balita. Sila wala rin natin, wala rin yung trabaho natin, kumpanya, no? Wala din nila. Sinabi nila daw ano, laro ko na doon sa Pilipino. Sa SAS. Hindi pinasahod. Sa SAS. Saan sa Pilipino? Diyan sa inday nila. Sa KKPD? O sa iba? Pilipino daw yun lang. Kausap eh. O kay Jun. Ayun, Jun ako naglalala Jun yun. Lucas. Kasi natin pinal Jun Jun. Puta na agad. Kagabi si Arnel. Putak niya na. Manduro. Sa naman. Talaga magtrabaho sa labas? Binigyan daw sila. Meron.
Tama lang sa SAS. Sa SAS daw na ito na. Meron sila. Ano? Meron. Buwanan sila. Saan? Buwanan ng sila. Asas? Ewan ko nung ano yun. KPD. Ewan ko nung kumpanya. Buwanan yun. Oo. Anong mga ganito sila? Rental. Rental sila. Tapos pag may project na bago, ayusin sila. Kaya nga pinsira ko. Anong araw nila? 10 hours, 150. Kinuha sa libo, no? Oo. Kaya lang, wala rin. Wala kang biyernes nun. Wala kang biyernes. Nagbumbo ka si Yapnil. Alam si Arnel, mau si Pierre Arnel, ha? Yapnil Jadi, ayaw. mau si Arnel sa pera. Ayaw pang umuwi ni Yapnil. Ay, mau mo Ayaw pa. Yung play nasas, sinaplay na nasas. Pinag-training. Oo. Sabi natin, o sige, tawag mo na lang kayo, sabi na. Tapos ipigay na lang. Ibigay niya. Kaya walang tawag. Tawag. So, kasama mo daw yung asas, kaso hindi daw magbinya kay Kaman. Nasas niya. Yung asas na, no? Hindi nag-renew din. Kaya nga nagsibuyan yung kinama. Nagsibanggay dyan. Ito, marami na pala asas na Daming si... panggalis. Dami si balikan dito. Formal. Inchik. Kami naman kaya niyo. Wala naman na problema kung ano. Kaya nga Halimbawa, bibigay ganito, nagantay ka na Karen Kylo, Poland na pong Romania. Germany. Malinchik. Bata. Hindi pang may nabo niyang Sabado. Kaya kami turo. Silang delegero mo kanyan. Sinabi niya kay Butay. Talagang ikitil. May baldugay, magkaya kami. Mag-talk safety meeting kami. Kahit dito masyadong matpandasaan namin. Ted? Oo, kasi wala naman problema kung dyan na sila tumanda. Oo, ang dami. Yung isa, hanggang December na lang. Ano na, 69 na. Grabe. Dyan na rin sila tumanda. Oo. Kaya nandito sa kumpanya nito, wala kang benefits. Bakit? Kada bakasyon, binibigay lahat. Ayun pala yun. Maganda yun. Binibigay. Wala kang in service. Ayun, maganda. Maganda yun. Kasi Pero binibigay daw sila, ang kano lang. Pang ano, parang bonus na lang. Masautik, madali na. Uwi ka, walang pera. Kala. Bonus na lang. sinasabay na sa ano, settlement yung benefits. Oo. Ano yun? Tsaka yung, halimbawa, uwi ka ng December 20, next year. Yun talaga, uwi ka. Yung araw na binigay mo. Oo, yun naman talagang tama sa O mga yun, o. matinong ano, kumpanya. Ano, 18, andyan sa'yo na yung ticket mo. Oo, ano na siya. Hawak mo na. Baka ano ka na, pa-clearance. Laryo. Kahit sila rin, ay pang-uwi sana eh. Tama talaga yung ano yung file mo doon ng pizza, Oo. dapat yun talaga. Hindi ka gaya nito yung stale Hindi, food na. ano, ang ayaw ko lang dito sa namin, yung oras din. Sakto talaga. Yun. Oras. Ayun, tama. Pero kapag nasanay ka, mga ano ka na, Okay naman talaga yung, wala mo problema yung ganyan sakto sa oras talaga. hindi ka pwedeng mag-in na maaga. Yung klase mo na 7 eh. Ang pwedeng mag-in doon, 6:51. Pag wala pang 6:51, nag-in ka, Antayin mo. hindi papasok. Nakasetting siya. Okay, walang problema eh, no? Oo. Uwi ka. Pag wala parang takbo ka dito, no? Daging-daging na. Dito ka, Pasko. Ang Pasko. Huwag ka naman Pasko. Update ka rin Pasko, siguro eh. Update ka na. Jose, maglalakad ko, nasa lubong kayo eh. Sige. Oo nga. Dito ako dumaan eh. Paano wala? Ano ka ba daw? Paano mo na sa lubong? Hindi, andun na kayo. Ano, tanong mo kami? Oo. Okay na. O ito, tignan mo. Hindi, papunta si Marlon dito. Ano yung okay na? Tignan mo. Siya natanggap ba yung message dito sa dito nag-message Oo. siya. Yun okay na. Tapos yung Webex mo. Yan. Ito yun. Bukas yun. O-open. Oo.
Hindi, dito na bukas. Oo. Ano yung hinihingi doon? Si Marlon alam yan eh. Itong ano. Ito. Ano nga Nandito pala sila. Ito. ano nga hinihingi doon sa Webex? Eh, Hindi, mag-enter ka lang na mag-login ka lang naman doon. Ikaw number, Ay. tapos password. yung hindi. Wala ng password? Wala. Pwede Wala, naman, pwede. wala ito. Wala. Pwede. Ito naman sa yung link. Hindi, binigay, yung sa 10:25 sa bukas. Tanghali. Ito yun. Dito ka mag-join. O yan. Mag-sign in ka muna. Yan, bukas. Bukas pa Bukas. yan. Bukas. Ano mo, yung kama number lang. Pwede mo naman siya lagyan siguro sa gitna. O yan lang, no? Ang display name mo. Ikama yan. Ikama? Pangalan nata niya yan kasi naka-direct naman yung kama niya dito. At Oo. pangalan niya yan, Kon. Yun, Ronaldo. Tapos email address niya. Oo. Yung Oo. email address na ginamit Oo. mo. Tapos next. Sige, dito naman ako bukas. Dito ka. Oo. Yan naman yung Wala akong signal doon eh. Ang bilis kay ang bilis sa Yulan. Oo. Ang bilis sa kanya, Kon. mahaba naman ang oras pag-arrange yan kasi Mahaba. 30 minutes bago ka mag-hearing, i-set mo na. Oo. Nakatambay ka na lang. Magtambay ka. Oo. Ano bang unang hirang usapan? Hindi, pag sabihin mo, alin ba yung tinong ka English? Tagalog, sabihin Filipino language sir. Hindi tatanungin silang Ano ba may... sa anong pinasa. Sa akin kasi lang hindi ako tinanong. Ang ginanong lang sa akin, okay, mag-install ka na GIS. O yun lang man. Wala akong ibang tinanong. Pero nandyan yung, Wala yung ano. baka wala. Yung sa HR na Saudi lang, nasa Maktab Amal. Oo. Wala siguro ang Saudi Technical. Tapos Wala man ganong ano yung first year. tapos sabi niya mag-install ka ng na Oh, GIS. parang ganun sa polo, no? Kasi yung ganda. Yung nagsalita yung sa pulo, ganun din. Anong sabi? Parang halimbawa kung sakaling may tanong, walang ibang tatanungin doon, kundi yung case mong inipel kung yung sinabi mo na magtugma sa tatanungin halim. Oo. Magtugma lang sasabihin mo. Kung Yung tatanong niya. kung tanongin niya bukas. Oo. Yun naman ang una magtatanong sila eh. Hindi ka naman hindi ka naman magsasalita hanggat di ka tinatanong. Oo. Oo. May nagsasalita doon. Sila nagigilgiran doon. Huwag ka muna sasabat. Makikinig ka lang. Pag sinabing tinawag yung pangalan mo, o ikaw na yun pag sila. Nagkano siya, ano? Yan maganda sana, no? Oo. Tawag ka sigurado. Pag hindi ka sumasagot, Oo. sigawan kayo. Bali, Huwag ka opinion muna. niya Oo, ganun. huwag ka sasagot. Opinion niya ganun. Hindi marami naman bukas dito nag-ano. Mike. Naka-baycam, Ikaw lang ang makikita mo sa ano, pero sila nakatago naman. nagtago sila. Yung doon sa ano tayo, pulo. Oo. Oo, ganun. Pwede ka mag-hit, pwede hindi. Okay, chat maganda. First year din sa pulo, maybe. Pag talagang istoryan ng Webex, hindi na pwede. Oh, yun. Yun nga ako na ano. Kaya yun ang gano'n ko. Isang ano, one time Punta ka lang. na. Oo. Kala Yung ko mga cellphone nga namin, hindi na pwede instalan. Dito ko lang in-install yun eh. Ay, hindi Hindi lang. kung sina Mabut- instalan, hindi na rin pwede mag-install. Mabuti nag-swap na cellphone si ano. Ayun, gumana. Oo. Yung kay Francis, sabi ko doon. Kasi kung yun lang kay cellphone ni Francis, ano, hindi rin. Pati ako. Wala siya. Oo. Wala. Hindi siya maka... Kaya, bago maubos ang pera ko galing tabuk ako, pinig ko na ito sa Nesto. Oo, kasi importante talaga. Oo. Naglakad ka lang land eh. Hindi, tanda. Tingnan ko muna, malapit lang. Malapit lang, pwede ka na Tanong ko mag-shortcut. na, Pwede ka mag-shortcut dyan. Malapit nga lang, sabi ko nga Ito sa'yo. sa side ng ito. Oo. Tanong mo yung site O, namin. tapos kakaliw. Gaganito ka lang, kakaliwa. Diretso ka lang. Bukas maglalakad ako. Pwede ka maglakad sa umaga. Mga 15 minutes siguro yan lakarin. Oo. Lapit lang, lapit nga lang. Malapit lang yung bilyan mo. Kasi sa gabi, mahirap maglakad dyan pag solo-solo O, ka. delikado Oo. dyan. Maraming ano. Ay, Oo. magsasakay ka ngayon Oo. sa ano? Maraming ano. Kaya radyo sakyan mo yan? Oo. Mamaya alas 8. Pero kung sinong natin si Missy. Umalis na. Nagano ko sila eh, nag-file. Umalis na, abutan na pa namin niya. Nag-file? Sino kaya yun? Ewan ko. Protect? Ewan ko. Sino kaya yun? Bahay panglahi. Hindi, nabutan pa natin umalis. Dalos. Pag dumating ang lawyer ng Saudi, bawasan to. Siguro. Nag-file daw. Sabi lang. Kahit na mga content siguro na bigay. Kaya ano ko na. Huwag ka na makipag-girgiran doon ng ano. Basta wala ka na ibang kukomplain doon kasi matatagalan kapag nag-ano. Ulit-ulitin ka kagaya kay Arnel. Hindi, kay Arnel pala no. Tinanong pala si Arnel. Saan ka uling nagtrabaho? Sa Tabuk.
Hmm. Sabi sa kanya daw ng judge, doon ka mag-pass ng case. Hindi, bakit naman? Kami naman. Last work sabi. Masugit nga daw yung natutong kanyang Pindi judge. nga sa ano. Depende sa judge. Kasi nirarapol nga. Oo. Parang nirarapol. Ba, eh, mahirap pala yung Kagaya napag. ng guest ko. Inano pa, question pa yung sa akin. Oo. Sabi niya sa akin Hinapan na ako ng kagabi, ebidensya. punta ng iba, tinanong, tabok, wala naman. Oh, kami. Sarili Sabi ko ko, lang, sarili ko lang. last work yung tabok sabi ko. Hindi nga Hindi, preparation yung pinunta ng abogado, sa siya na gano, in-online lang, tabok. Humirin niya sa January, Sa tabok pa rin? January na. Hindi, Hindi na, iba na. kaya tabok siya, nakala, Hmm. pero dito siya. Kaya sabi, Ah, tagal na. Imbes na makaalis siya. ano pala ito, yung ito. Retired army? Oo. Pero may katungkulan to. ano nangyari sa Pilipinas? Yung Ang sobrang ano ano na, gulo lang. naka na si ano. Kinasuhan ng disbarment ni Gadon. Tinanggap ba? Hindi naman tinanggap. Hindi naman tinanggap. Ang papa-impeach naman daw niya yung mga nagtatrabaho sa ano, yung mga ano, Sinaulo rin niya si Gadon, no? yung ano, AC ba yun, ano yun? Supreme Court. Supreme Court. Oo. Bakit hindi tinanggap Yung pala mga konse? papaibig naman Konse, yun. sabi mo hindi Eh, tinanggap ko. ang dapat- Pero niya Ang niliyo. dapat tanggalin dyan, yung mga kamag-anak ni ano, si asawa ni Romualdez. Romualdez, si Romualdez yan yan. ang pinaka- Kasi asawa ni Bongbong. Si Yan ang ano. Si Lisa Marcos. Oo. Hindi ako Ay, hindi daw pwedeng ano yun. Birthday Hindi, talaga. kasi Mahina ba? Mahina wala. mahangin sa labas? Wala pati yung sasakyan pa dyan, yung nakaumang doon sa ano. Marga tayo kasi. Makapatayin pa eh. Kasi, maligal din tayo sa labas. Oo. Ito? Oo. Sino ang basita mo, Cons? Samahan mo na si ano, si Oo. Isaw. Oo, ipumana mo na yung jacket, mga ano, Kasi yung- Muslim, Oo, mga ano. may Binigyan niya sa amin, no? Ang trabaho. Gusto mo? Oo. Gusto pala. Ayaw bumili. Pumana mo na yan. Mahangin sa labas kasi may bigay mo. Ano yung hangin na, pang ano na, pang lamig na talaga yung hangin na. Pag tumigil yung Baka na hangin. Hindi, ganito Ted, pag once na mag-sunstorm na siya, ang kasunod ulan. Ulan na. Sunod. Mga Ulan na. katapusan or first week sa December, mag-uulan na to bago magtaglamig. Lamig na. Ganda ng ano. Wala pa akong bisita si Punsyo. Kanina kasi uwi dito. Pons, ay batch. Mga mag-isang oras na rin. Tagal na pala siya. Nakita nga raw kayo, naglalakad eh. Oo, Nung pag ano nyo, nakita nga kayo na. Kasi nag-ano kami ng... Ang sobrang ano sa daan kasi yung Paglabas nyo doon, Sunstorm. maya doon siya. Tapos mahangin doon, sabi ni Consi Marlon. Saglit lang kasi sobrang ano alikabok. Hindi kami nakaano agad. Mayroon pa rin ba sa shrine kahit gabi na ngayon? Hindi naman Ba, malas? Palit-palit sila. Ah, di ba ano ba yan? Sabi nila hakot daw yun doon, basta totoo kaya? Sabi ni Trillia, sabi ni ano, sabi ni Meron din tayo magsabing... sino ba yung nagsabi ng hakot kanina? Kaya tayo, ano lang tayo yung tawag ito. Independent na lang Hoy, tayo. nag-live si ano, si Sino? Philam. Hindi pa. Mamaya pa yun. Huwag ka makagasot ko yun. Oo. Mag-ano naman yun pag nag-live sila yung tawag ito. Makikita mo rito sa taas. Police doktor naghahay ng reklamo. Tangin itong mga ito. Pero na lang ano. Halatadong ano eh. Mabuti may nag-react na ano no. Hmm. Buhay pa ba si Miss Wari?
Ay, ito si ano, si Bunso Ganda Channel, 140 ang kanyang ano. Sa akin din yung gatarang ganun kay Oni sa ginawa niya, cutting. Vegetable and banana. Si Mexico, Pampanga pala ang ano content. Sa Tumang. Nailipatan pala si Kebri sa City Gil, no? Oo nga eh, sa Pasig, no? Diyan ako dati nakulong din. 8 araw. Doon yung sa Parancillo, sa ano, sa pinagbuhatan. Pero sa ano man siya, Bat? Sa ano ba yung nilagyan niya sa lagay sa kanya? Doon yun, isa lang makulungan doon sa Pasig eh. Yun yung pinakamalaki. Ang ano, mga nakakulong Batang City Gil at saka yung ano, basta ang Batang City Gil. Pero si Kubuloy siguro ba hindi siguro doon yun, napakalanging kulungan nun. Oo, pero hindi siguro siya Hindi, kung gitin niya mainit na sa kanya eh. hindi Marami namang mga ano doon, mayroong mga pang VIP. hindi siguro siya ilagay sa mga mix. Hindi, galit ko Hindi dito yun, eh. hindi yun, hindi mix. Ba, hindi natin masabi. Kita mo si ano nga, wala namang ibang kulungan na ano doon na hiwalay. Baka may VIP. Mag-VIP ka lang, pero may mga kasama ka rin pang ano doon. Parang si ano, tingnan mo si yung babae, si Go ba yun? Nandun ba nakakulong si Oo, Go? doon na rin siya eh. Hindi ba doon na rin siya? Go. Pagulo na ang mundo. Kala ko sino ka po. Parang bigla ko na. Ano eh? May kama, chef ka? May kama? Oo, may kama. Kama yan? Sila mo dasir. Bayad na eh. Ay, hindi ka makakasitautek yun ngayon. Hindi sila makaalis. Oo. Si mo dasir dapat dati gusto na rin mag-file. Paano siya mag-file na? Oo. Ang kama